Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Magkakaiba tayo ng kinakatakutan. Hindi lang kasi mga multo o mga kaluluwang hindi matahimik ang maaaring magbigay ng takot sa buhay natin at makapagpabago ng takbo nito. Yun ay dahil meron din tayong sariling multo. Tulad na lamang ng mga mabibigat nating problema na para bang kakambal na natin mula nang magkamuwang sa mundong ito. At ang pinakamahirap ay ang paghahanap ng solusyon sa mga problemang yon. Pero hindi lahat sa atin ay lumalaban ng patas at pinipili na lamang yung mas madaling paraan. Kung saan ay hindi mo aakalain na yun pa ang magbibigay ng matinding takot na hindi mo pa nararanasan. Ganito ang sinapit ng kabarangay nating si Onyok. Pumasok siya sa isang sitwasyon na nagpagaan ng buhay niya pero maging magaan pa rin kaya ito hanggang sa huli. Ating pakinggan ang kanyang storya dito lamang sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, magandang araw sa inyo at sa inyong mga tagapakinig. Palagi po akong nakikinig sa inyong programa kasama ang mga kapwa ko tricycle driver dito sa amin. Hanggang sa naisipan ko nga rin pong sumulat at ibahagi sa inyo itong kwento ko. Batid ko po na maaari akong mahusgahan sa ibabahagi kong kwento, pero nais ko rin kahit papaano ay makapagbigay ng aral sa kapwa kong nakaranas na rin po nito. Onyok na lamang po ang itawag ninyo sa akin, 20 years old po lamang at isang taunang tricycle driver. Matangkad, moreno, pero hindi gaanong pinagpala pagdating sa itsura. May ilan nga nagsasabing medyo hawig daw kami noong sikat na komedyanteng si Empoy. Kahit ang totoo ay mas mukhang tao pa siya kesa sa akin. Pero hindi naman mahalaga sa akin kung gwapo ako o hindi. Depende na lamang yon sa confidence level. Hindi po ako nagkakaroon pa ng nobya, Papa Dudut. Ni isa sa mga sinubukan kong ligawan ay hindi ako pinagbigyan at naiintindihan ko rin naman sila. Huminto na ako sa pag-aaral matapos makagraduate ng high school. Pasangawa po ako nang makatapos. Nakiusap lang kasi sa eskwelahan ng kuya ko para bigyan ako ng isa pang pagkakataong maipasa ang huling taon ko. Ang kaso tulad ng ibang pamilya, wala sa amin ang may kakayahang patungtungin pa ako ng kolehiyo matapos kong graduate ng high school. Hindi ko rin naman iniisip na mahalaga pa ang makapag-college dahil sapat na sa akin na may kinikita araw-araw at may nayahain pa sa mesa. Bale, 3 po kaming magkakapatid at ako ang pangalawa. Ulila na kami sa mga magulang. Factory worker ang kuya ko at maswerte namang nakapag-aral sa kolehiyo ang bunso kong kapatid. Sa tulong ni kuya ay posible na para sa amin ang may makapagtapos ng pag-aaral. Papadudot madalas ako sa inuman noon, pero nang mangyari ang isang aksidente ay hindi na ako muli pang uminom ng alak. Sinundo ako noon ni tatay dahil lagi na lamang akong inaabot ng madaling araw sa inuman. Nagkagulo doon at aksidenteng nasaksak ng isa sa mga kainuman ko si tatay. Yun po bali ang kinamatay ng tatay ko kaya mula noon ay hindi na ako nakipag-inuman ulit. Hanggang sa makilala ko ang mga taong itinuring kong parang mga tunay na kapatid. Sina Pong at Natoy. Tatay ni Pong ang may-ari ng tricycle na binaboundaryhan ko. At doon na rin kami nagsimulang maging malapit sa isa't isa. Chick boy ang isang yon, kahit na hindi naman kagwapuhan. Matanda lang siya sa akin ng 3 taon. Si Natoy naman ay parakit-rakit lang. Nagtitinda siya ng pandesal sa umaga at nagtitinda naman ng balot at chicharon sa gabi. Sa aming 3, siya talaga ang masasabing gwapo. Siya rin ang pinakamatanda sa amin sa edad na 25.
Medyo hawig siya kay Jason Abalos pero hilig naman niya ang manligaw ng matatandang mapera at alam niyang hindi na magtatagal sa mundo. Tigasin at siga ang grupo namin sa buong sityo na kung tawagin ay Blondie Boys. Pare-pareho kami mga jologs ang pormahan. Laging nakakap, may hikaw sa labi, may kung ano-anong borloloy sa katawan at isa lang ang kulay ng buhok. Gusto kasi naming maranasan na maging kakulay ng buhok yung mga kanong nakikita namin sa bayan at naisasakay pa minsan. Madalas ding hindi match ang mga suot naming damit na kulang na lang ay magmukha kaming naglalakad na Christmas tree. Marami ang natutuwa sa amin pero mas marami ang naiinis. Hindi na lamang namin yon masyadong pinagtutuunan ng pansin dahil masaya naman kami sa ginagawa namin, Papa Dudut. Tol, tinan mo si Pong oh. Tulala na naman sa kahihintay dun sa anak ng kapitbahay natin. Oo nga, pagdating nun, tululaway na naman yung kumag na yan. Magulat ka pag nangangagat na yan. Hoy, kayong dalawa! Ako na naman nakita nyo. Palibasa, walang nagkakamaling magkagusto sa inyo. Mas mabuti nang wala. Kesa naman sa'yo na uugatin na lang sa panunuyo dyan sa anak ni Aling Mirna. Naku tol, baka pinapaasa ka na lang nun. Hindi naman sa sinasabi kong sumuko ka na pero parang ganun na nga. Nadali. Happy. Aba, asaran talaga ang gusto nyo? Oy, Onyok, bago ka mang asar dyan, magpatuli ka muna. Langya, 20 anyos ka na. Naunahan ka pa ng pamangkin kong 10 years old magpatuli. Baka singkunat na ng goma yan. Huy, bunganga mo. Ano ka ba? Baka may makarinig sa'yo. Bakit naman personalan ka tumira, tol? Mababawasan na angas ko niyan sa ginagawa mo eh. Oh, sino bang nagsimula? Saka kung meron mang magkakaugat dito, tong sinatoy ang mauuna. Mga mauugat na ang dinadali. Awit na toy. Sa dami naman kasi na mas magagandang bebot dyan at mas bata pa. Nagtsatsaga ka sa mga babaeng mas marami pang kulubot sa puno ng mangga. At isang ubo na lang sasama na sa liwanag. Sama ng ugali nyo. Parang di kayo nakikinabang sa mga binibigay ng bebot ko ah. Oo nga naman, galing sa bebot niya, kay Bebeng Kulubot. Pero tol, seryoso. Salamat dun sa dala mong biko nung nakaraan ha. Medyo kulang lang sa latik pero masarap naman. Dala ka uli nun. Tingnan mo to, basta pagkain nagiging sip-sip. Kung naghahanap ka na rin kasi ng asukal de mama, edi sana lagi tayong may happy-happy. Sus, ba't kailangan pati ako? Kaya mo na yan. Pambato ka ng Blondie Boys. Yun na nga eh. Medyo inalat ako dun sa huling bebot ko. Kuripot mga tol. Tapos ang dami pa nung pinainom sa akin. Sinadya kong lasingin para may mangyari sa amin. Naku, buti na lang. 70% ng katawan ko alakan laman. Ayun, nilasing ko rin siya. Di ako nagpaisa. Taba ng utak ah. Di ko akalain gumagana pa pala yan. Pero teka, ilang taon na nga ba yung huli mong asukal de mama? 73 na. Pero magugulat ka sa liksipang kumilos. Gusto agad umibabaw. Kung di lang ako maagap magpalusot. Grabe, mabagsik tol. Baka kung natuloy yun, para ka nang nasa loob ng kabaong. Puro panunokso na lang tong si Onyok. Subukan mo na kaya maghanap ng majojowa. Kung inaalala mo yung itsura mo, isipin mo na lang yung mga kapitbahay namin na bulag, pipi at bingi. Lahat nagkaroon pa ng asawa. Kaya huwag ka munang susuko, tol. Medyo pumalpak ka lang naman sa itsura pero kapit lang. Sira ulo. Manlalait ka na lang, ang dami mo pang pasakalye. Alam mo kasi, hindi ko pa kailangan yung mga ganyan ngayon. Tsaka ang swerte kaya na magiging first girlfriend ko. Isa pa, hinihintay ko talaga yung disenteng babaeng pakakasalan ko. Sus! Yung mga kagaya natin mga mukhang puyat na tambay, malabong makatagpo ng disenteng babae. Pero, madaling makahanap ng bebot. Isang sit-sit mo lang dyan sa tabing kalye tuwing gabi. Sila pa ang lalapit sa'yo. Kahit pang load lang ibigay mo, kakasama ngayon. Watch me na lang mga tol, makakatagpo rin ako. Sandali lang tol, andyan na bebe ko. Ayun, kaya naman pala. Sige na, puntahan mo na.
Basta wag mo kakalimutan yung lakad natin mamaya. Oo, sige na. Kailan ba naman ako nawala sa mga lamay? Dun nga nabubuhay tong dugo ko sa katawan. Sige na, maiwan ko na kayo. Ibang klase talaga yung sipong. Lakas ng tama sa babaeng yan. Kala naman niya papasa siya ron. Ni hindi man lang nga siya pinapapasok sa loob ng bakuran. Tsaka kita mo yan di kotse pa. Naku tol, hayaan mo na. Malay ba natin, baka yan na yung magpatino kay Pong. Yun nga lang tol, parang dihado talaga si Pong eh. Kasi parang hindi naman magpapaligaw sa kanya yun. Sa kinis ba naman ng balat nun? Mukhang alagang-alaga talaga eh. Sa bagay, may punto ka. Tayo kasi, iisa lang yung sabong ginagamit. Kung ano yung sa katawan, yun na rin para sa muka. At yun na rin panghugas ng puwet. Kaya kung meron mang magbabago dito sa kutis natin, baka magkaroon na lang ng buni o an-an. Sobra ka naman. Kahit naman mukha ako naglalakad na mais, malinis naman ako sa katawan. Baka ikaw, tamad ka kasing maligo. Nakakabawas din ng gandang lalaki pag amoy imburnal ka. Mahalaga may pera at may pumapatol pa. Pero tol, seryoso talaga ako sa alok ko sa'yo. Kung gusto mo lang naman ng easy money, maghanap ka na rin ng sugar mommy. Hoy Natoy, kahit ano pang mangyaring kagipitan sa akin, hindi ko masisikmura yung ginagawa mo. Sige, nandun na tayo na natatakasan mo yung mga ginojowa mong matatanda kapag nag-aaya sila ng sexy time. Pero paano kung merong hindi talaga papayag na walang mapapala sa'yo? Sus! Basic! Di ratsyada na. Pikit mata. Tapos pipigilan ko na lang sarili ko na huminga. Teka nga, wag mo sabihin. Para namang may maitatago pa ako sa inyo. Oo, nagawa ko na. Hindi lang isang beses. 3 na nga eh. Ha? Anak ka ng 3? Hayaan mo na nga yun. Sabi nga ng mga kapitbahay nating Englisher, mind your own business. Asikasuhin mo na lang yung paghahanap mo ng jowa. Supot ka na nga, tatanda ka pang binata. Papa Dudut, wala namang problema sa akin ang kawalan ng nobya sa loob ng maraming taon. Para sa akin kasi hindi naman yon kakulangan ng pagkatao ko. Hindi rin ako naiinggit sa mga kaibigan ko kahit nakailang nobya na sila. Noong sumapit ang birthday ko kahit matagal na akong hindi umiinom, ay hindi ako nakatanggi pa ng ilibre ako ni Pong sa isang KTV bar. Minsan lang naman yon at nakakahiya rin kung hindi ako sasama kina Pong at Natoy na nagambagan pa para i-celebrate ang birthday ko. Yun na rin ang unang beses na nagkaroon ako ng karanasan sa isang babae. Pero pagkatapos noon ay hindi na naulit ang matinding paglalasing naming 3. Isa rin sa mga kalokohan naming magtotropa, Papa Dudut, ang pagpunta sa mga lamay sa kung saan-saan. Minsan pa nga ay nakakarating pa kami sa kabilang bayan. Ngunit ang ipinupunta talaga namin doon ay ang mga pagkaing hinahain sa mga nakikilamay. Pagkatapos magmukbang ay pasimple pang nag-uuwi ng pagkain. May isang gabi, Papa Dudut, na pumunta kami sa lamay ng kamag-anak ng isang barangay kagawad sa amin. Nung unay nag-i-enjoy lamang kami sa mga pagkain. Masasarap kasi ang potahing inihahain at meron pang kutkuting ipinamimigay. Pero habang pasimple ako noong nagbabalot ng iuuwing pagkain ay may naramdaman ako sa ilalim ng mesa kung saan kami nakapwesto. Meron kasing malamig na dumampi sa binti ko. Nung una ay hindi ko yon pinagtutuunan ng pansin dahil akala ko ay aso lamang yon na nakatambay sa ilalim ng mesa. Hanggang sa naramdaman kong parang may kamay na humahawak sa kaliwang binti ko. Napakalamig nito kaya nagsitayuan ang mga balahibo ko sa braso. Nang sumilip ako sa ilalim ng mesa ay tumambad sa akin ang itim na kamay na mariing nakakapit sa kaliwang binti ko. Sa gulat ko noon ay napatayo ako at muntik nang mapasigaw. Nagulat din si Pong at Natoy sa naging reaksyon ko ng oras na yon. Hindi ko rin nagawang makapagsalita kaagad dahil nang tingnan ko ulit, yung ilalim ng mesa ay wala namang kahit na ano doon. Hindi ko alam kung guni-guni ko lang ba yon pero halos hindi ako pinatulog noong nangyari. At kahit na ilang araw nang nakalipas ay hindi ko pa rin makakalimutan, Papa Dudut.
Sayang naman yung kikitain ngayon. Coding kasi. Basta ako, coding o hindi, may kikitain pa rin. Sino na naman ba yung kasama mo kagabi? Baka hindi ka maniwala kapag sinabi ko sa'yo kung sino. Sino nga? Pabitin ka pa eh. Sigurado namang mas kulubot pa sa puno yun. Yung may-ari ng malaking pwesto sa talipapa. Galante, tol! Eto nga oh, easy 2K agad kahit wala pa akong ginagawa. Pinapabalik nga niya ako mamayang gabi. Magluluto raw siya ng hapunan tapos, alam mo na. Sus Mariosep tol, pang-apat mo na yan pag nagkataon. Baka mamaya puro buhangin na yan. O kaya mahuli ka ng asawa. Ang bano mo talaga. Papatol ba sa akin yun kung may asawa? Eh kaya nga tagtuyot, di ba? Hiwalay sila nung asawa niyang seaman. Pero patuloy pa rin ang padala ng pera para sa mga anak. Tapos, ang lakas pa ng kinikita niya sa pwesto niya sa talipapa. Nyarap, tol! Ewan ko sa'yo. Pag ikaw talaga nagkasakit, di ka namin dadalawin sa ospital. Siyempre maingat ata to. Subukan mo na rin kasi. Para maranasan mo na tong ginhawang nararanasan ko ngayon. Tingnan mo hindi ko na kailangang sayangin ang kogapuhan ko sa pagtitinda ng balot at pandesal. Sa araw-araw ba naman paglalako, malapit na ako magmukhang sisiw sa balot. Alam mo tol, kahit ano pa yang sabihin mo, di ko pa rin papatulan yung alok mo. Uy, teka, sipong ba yun? Oo nga no, ngiting-ngiti ang loko. Mukhang sinagot na ng nililigawan What's up for you mga guys? Anong maaalmusal natin dyan? Eto, may papandesal yung namatayan. Timplado na rin yung kape. Ano bang meron at ngiting-ngiti ka dyan? Ito na nga mga tol. Sinagot na ako ng bebe ko. Kami na. Baka naman ginugood time mo lang kami. Eh paano si Aling Mirna? Asar sa'yo yun Siyempre, kung ano ang gusto ng anak nila, yun ang susuportahan nila. Kaya kalma. Ako pa ba? Binyagan na natin yan. Isama mo sa lamay. Sira ulo. Di naman yun garapal tulad natin. Pero saan ba tayo mamaya? Sagot ko na kung saang lamay tayo pupunta. Yung maraming tsibog sana Umay na ako sa mani at cornic lang eh. Huy Onyok, nakakalimot kaya yatang lamay yung pupuntahan natin. Hindi birthday yan. Pero teka lang bago magkalimutan. Yung nangyari dun sa huling lamay na pinuntahan natin. Oy, Onyok, ano nangyari sa'yo dun? Para kang nakakita ng multo. Ano yun? Nagparamdam na ba sa'yo yung nakaburol? Ayun, natahimik ang loko. Pero di nga, nakakita ka? Anak ng tinapa naman Huwag tayong magtakutan dito. Kwento mo na, Onyok. Alam mo kasi, meron din naman akong karanasan dyan. Bale, dun kasi sa huling lamay na pinuntahan natin, may nagparamdam sa akin. Parang may bata dun sa ilalim ng lamesa. Hinawakan pa nga niya yung kaliwang binti ko eh. Pero nung tingnan ko ulit, bigla na lang nawala. Eh baka naman kasi guni-guni mo lang yun. Pambihira naman kayo. Kakapanood nyo ng horror yun Ano ka ba, Natoy? Naniniwala ako kay Onyok. Naranasan ko na yun. Bago ko pa kayo makilala, may pinuntahan kaming lamay nun. Kamag-anak pa nga namin Tapos may sinabing pamahiin sa akin yung lola ko. Bawal daw mag-uwi ng kahit anong galing sa lamay dahil susundan daw ng malas. At yung malas na yun, baka kaluluwa pa ng patay ang sumunod sa'yo. At naniwala ka naman. Oh, baka may entry ka rin dyan, Onyok. Huwag ka na mahiya. Yun na nga eh. Hindi rin talaga ako naniniwala sa mga pamahiin na yan. Panahon pa yan ng kopong-kopong. Pero pagkatapos nung nangyari sa pinuntahan nating lamay, parang gusto ko na rin maniwala. Mga mahihinang nilalang. Basta ako, di pa rin naniniwala sa mga multo na yan. Hintayin mong pakitaan ka tapos kwentuhan mo kami. Sinasabi ko sa'yo, pati buhok mo sa ibaba itatayo pag may nagpakitang kaluluwa sa'yo. Naku Pong, tigilan mo na yan. Kumain ka na nga lang. Mukhang nalilipasan ka na O baka naman napaspas ka na ng hangin sa pagmumotor mo papunta rito. Basta. Bahala ka kung ayaw mong maniwala. Oh, mga tol. Eto na nga't mainit-init pang impormasyong nakalap ko mula sa ating bubwit. Kabuburo lang daw. At may kaya yung pamilya. Mukhang makakapagmukbang na naman tayo nito. Sige, kita-kits na lang mamaya. Iuwi ko na tong natirang pandesal. Laman tiyan din to mamayang merienda. Ang siba mo talaga kahit kailan, Onyok.
Papadudot, hindi ko inaasahang bata pala ang nakaburol sa lamay na pinuntahan namin noon. Bandang 8:00 na ng gabi nang makarating kami roon. Hindi ko maintindihan kung bakit parang ang bigat ng pakiramdam ko nang silipin ko yung bangkay ng bata sa loob ng kabaong. Nang ibaling kasi ang tingin ko sa ibang direksyon ay may nakita kong bata na kawangis ng nakaburol. Sa pagkakataong yon, kahit na ilang kurap na ang ginawa ko ay hindi talaga nawala yung bata sa paningin ko. Ilang araw din naging laman ng isipan ko ang nakita kong yon. Naapektuhan na rin pati ang pagtulog ko na hindi naman nangyayari noon kahit palagi kaming pumupunta sa mga lamay. Isang linggo matapos ilibing yung bata ay nakita ko na naman ang kawangis nito na para bang sinusundan ako. Pauwi na ako ng oras na yon mula sa maghapong pamamasada at inabot na rin ang gabi sa kalsada. Haharurot na sana ako noon nang biglang sumigaw yung bata para makisakay, Papadudot. Para akong binuhusan ng malamig na tubig nang mapagtanto ko na hindi naman pala multo yung batang nakikita ko. Nang tanungin ko siya ay nalaman kong kakambal niya raw yung ibinurol. Nagkataon pang nasira ang bisikleta niya nang madaanan ko at naghihintay na lamang siya ng dadang tricycle para makauwi. Pero ang hindi ko lang maunawaan ay paulit-ulit ang masamang panaginip ko tungkol sa isang kaluluwa na hindi ko alam kung kanino at kung bakit patuloy ako nitong ginugulo. Nang panahon ding yon, Papadudot, ay may isang malaking problemang dumating sa pamilya namin. Nasangkot kasi sa isang investment scam ang panganay kong kapatid, kaya napilitan siyang isanla ang maliit naming bahay para mabayaran ang mga atraso niya. Dahil sa mga nangyari, sinubukan ko pang rumakit bukod sa pamamasada ng tricycle, pero hindi pa rin yun sapat para makaipon ng perang pantubos sa nakasanlang bahay namin. Pansamantalang nakitira sa tiyahin namin si Kuya. Yung bunsong kapatid ko naman ay bed spacer sa bayan kaya hindi nito problema ang uuwian. Ako naman ay nakituloy muna kina Pong dahil siksika na sa bahay ng tiyahin namin. Paminsan-minsan ay isinasama na lamang ako sa pagdi-deliver ng karne tuwing nagkakatay ng mga alagang baboy ang mga magulang ni Pong. Parang anak na rin ang turing nila sa akin kaya wala namang naging problema ang pagtuloy ko doon. Akala ko ay magiging maayos na ang lahat. Pero muli na naman akong nagkaproblema, Papadudot. Umuwi na ang panganay na kapatid ni Pong na dating nangungupahan sa Maynila kasamang asawa at anak nito. Hindi ako gusto ng kapatid ni Pong kaya napilitan akong umalis sa bahay nila at pansamantalang nakitira kina Natoy. Ang kaso ay nakikitira lang din si Natoy sa tiyuhin nito kaya hindi rin ako maaaring magtagal doon. Para ako naging palaboy ng panahong yon. At dahil magulo rin kina Natoy ay madalas ay sa mga pinupuntahang lamay na lamang kami nagpapalipas ng gabi. Libreng pagkain pa pero dahil hindi naman araw-araw ay may lamay kaming napupuntahan. Minsan ay sa tricycle na ako nagpapalipas ng gabi habang si Natoy naman ay nakikitulog sa bahay ng bago nitong sugar mommy. Inisip ko na lamang na konting sakripisyo na lamang yon at darating din ang araw na gagaan ang lahat. Papadudot, dahil sa sunod-sunod na kamalasan sa buhay ko ay nagpasya akong subukan ang matagal nang inaalok ni Natoy sa akin. Ang maghanap ng sugar mommy. Nahihiya ako noon dahil parang nilunok ko rin lahat ng mga sinabi ko kay Natoy na kahit na anong mangyari ay hindi ako gagaya sa kanya at hindi papatol sa mga matatandang mapera. Sa isang lamay na pinuntahan namin ay ipinakilala ako ni Natoy sa isang matandang babaeng kamag-anak daw na nakaburol. Siya raw si Aling Henya, 60 years old at may katabaang babae. Nagpapahulugan daw siya ng mga appliances at ng mga gintong alahas. Nagpakilala rin naman ako at agad na ginawa ang mga itinurong teknik ni Natoy para makuha ang atensyon ng isang babaeng tulad ni Aling Henya. Okay naman sana dahil may itsura pa siya. Mukhang maganda si Aling Henya noong kabataan niya. Mabait at hindi siya mahirap pakisamahan. Pero bukod sa trying hard mag-English, ay tila kaaway niya ang sipilyo sa baho ng kanyang hininga. Maliit na problema lamang yon kaya tiniis ko na lamang at medyo lumalayo kapag nagsasalita siya. Sa sobrang bait ni Aling Henya ay doon na rin ako pinatira sa bahay niya.
Mula rin nang tumira ko doon ay ipinakita niya sa akin kung gaano siya kahusay mag-alaga. Pakiramdam ko nga noon ay kasama ko pa rin ang nanay ko sa pamamagitan ng presensya niya. Wala ring pagkakataon na hindi niya ako pinagbibigyan sa kahit na anong hilingin ko sa kanya. Parang hindi naman kasi niya problema ang pera ng panahong yon. Ang tanging kailangan niya lang ay isang lalaking magpaparamdam ng tunay na pagmamahal at magmamalasakit ng tunay sa kanya bilang isang babae. Kumusta naman sa bahay niyo, Pong? Ayun, mula nung dumating sina kuya, palagi na lang maingay sa bahay. Ang gulo nga eh. Pero aalis na rin yata sila sa susunod na linggo. Pag nakaalis na sila, pwede ka na ulit bumalik sa amin. Nako tol, di na. Ayos na ako kina Aling Henya. Tsaka nakakahiya sa mga magulang mo kung babalik pa ako ron. Sus! Sa kanila ka pa nahiya. Mas anak pa nga turing ng mga yun sa'yo kaysa sa akin eh. Yun nga lang, mas pogi ako kaya ako pa rin ang lamang. Yabang nito. Uy, lamang ka lang sa akin ng 2 paligo. At least ako, binibini ang ginujowa. Makurba, makinis at mabait. Matapang din. Kaya akong ipaglaban. Sus, tingnan natin kung hanggang saan kakayang ipaglaban nun sa nanay niya. Oo na, naisip ko na rin naman yan. May tiwala naman ako sa kanya. Pero tol, salamat ah. Kahit di ka na nakatira sa amin sinamaan mo pa rin ako sa pagde-deliver ng mga karne ngayon. Alam ko kasing mas kabisado mo dito sa atin eh. Drama mo? Para ito lang eh. Tsaka pambawi ko na rin to sa pagpapatuloy nyo sa akin ng 2 linggo sa bahay nyo. Ay, siya nga pala. Di pa nagpapakita sa atin si Natoy ah. Ano na kaya nangyari dun? Nako, baka napikot na. Hilig kasi sa asukal de mama. Baka sa susunod, hindi na lamay ang pupuntahan natin, kundi kasal na. Ikaw, pasmado talaga yung bibig mo. Ay, oo nga pala no, ikaw rin. Nyok, bakit? Natahimik ka ata bigla. Baka napasobra yung sinabi ko. Pasensya ka na talaga. Shh! Huwag kang maingay. Wala ka bang napapansin sa dinadaanan natin? Ha? Anong ibig mong sabihin? Wala nang kahit isang sasakyang dumadaan dito pag ganitong oras. Dito kasi sa may pakurba marami na aksidente. Ilan na rin yung namatay dito. Huy! Ba't naman ngayon ka ba nagkakwento ng ganyan? Kinikilabutan na ako. Hindi kita tinatakot ha. Pero tol, may nagpapakita raw dito tuwing gabi. Nawala sa isip ko kanina nagagabihin tayo. Patay. Grabe naman oh. Parurutin mo na kaya tong tricycle mo. Baka mamaya bigla na lang may lumitaw dyan sa unahan natin. Maaksidente pa tayo. Sira ulo, anong paharurutin? Puro pakurba dito. Biyahing langit yata gusto mo eh. Teka, ba't parang bumabagal pa takbo natin? Oo nga, bumabagal tayo. Tinamaan naman ng lintik oh. Huwag naman sana. Mukhang masisiraan pa tayo rito ah. Naku, yari. Tumirik na yung tricycle. Anak ng, ngayon pa talaga uminto tong tricycle mo. Utang na loob, wag ngayon. Subukan mo ulit. Sige na tol, wala pa namang kabahay-bahay dito. Eto na nga oh, nakakailang padyak na ako. Naku naman, iwan na natin yan. Maglakad na lang tayo. Ano? Seryoso ka ba? Pwede naman nating balikan tong tricycle bukas ng umaga. Mayayari tayo sa tatay mo nun. Baka bukas wala na tayong abutang tricycle. Sandali. Naramdaman mo yun, tol? Nyok, may bata. Ayun o. Ha? Saan? Tol, hindi umaalis yung bata. Sibat na tayo. Bilisan mo, Pong! Parang may sumusunod sa atin! Alam ko, pambira. Naiihi pa naman ako sa sabog ng pantog ko. Kaya nga, bilisan mo pa! Sandali, hindi ko na kaya. Hintayin mo ko. Kailangan ko nang ilabas to. Anak ng tokwa ka naman, ngayon ka pa iihi talaga. Pong, ano na? Di ka pa matapos dyan? Eto na nga, tapos na ako. Tara na, bilis! Huwag kang lilingon, tol! Diretso ko lang sa pagtakbo!
Papadudot halos mapaihi kami ni Pong sa mga brief namin sa takot ng oras na yon. Ramdam kasi namin na hindi kami nilulubayan ng sumusunod sa amin. At kahit nga hindi naman kami paladasal ay napadasal kami ng ilang beses. Mabuti na lamang at malapit na rin kami noon sa parting meron ng mga bahay. Masyado kasing liblib yung dinaanan namin at wala ni isang bahay na nakatirik sa tabing daanan kaya gano'n na lamang ang takot namin ni Pong. Nakuha naman namin yung tricycle kinabukasan at katakot-takot na sermon ang inabot namin sa tatay ni Pong. Matapos yon papadudot ay nagpatuloy pa rin ang relasyon namin ni Aling Henya. Sa tulong ng mga regalo niyang alahas sa akin at sa perang ipinapahiram niya ay natubos na namin ang bahay mula sa pagkakasangla nito. Laking tuwa naman ang panganay kong kapatid dahil wala na siyang iba pang aalalahanin. Maliit lang naman yung bahay namin kaya hindi naman OA ang presyo ng pagkakasangla ni kuya. Nang panahong yon kasi ay nahirapan din ang kuya ko na makahanap ng trabaho kaya nagkasya na lamang muna sa paraket-raket. Kahit pag-online selling ay pinasok na rin niya para lamang kumita ng pera. Nakabalik na rin siya sa bahay namin at paminsan-minsan ay umuwi roon ang bunsong kapatid ko. Ako naman kahit gustuhin kong bumalik ay hindi ako pinayagan ni Aling Henya. Ayaw niya raw kasing maiwan ng mag-isa at muling mabalot ng kalungkutan. Hindi niya rin ako pinipilit kapag gusto niyang may mangyari sa amin na lagi ko namang tinatanggihan. Kung ano-anong palusot na ang ginagawa ko dahil kahit malaki ang naitutulong ni Aling Henya sa amin ay hindi ko talaga masikmurang gawin yon. Hanggang sa inaya na nga ako ni Aling Henya sa isang date para sa birthday niya. Nag-alangan ako papadudot dahil alam kong maaaring hilingin na sa akin ni Aling Henya ang sexy time na matagal ko nang ipinagkakait sa kanya. Kaya naman nang hingi na ako ng tulong sa mga kaibigan kong sina Pong at Natoy. Pong, maliit tong polo mo. Wala bang medyo mas maluwag naman? Para na akong suman dito eh. Mas mukha kang palaman pag nasa kama na ni Aling Henya. Ayan, nagsisimula ka na naman. Palibasang bata pa ng bebot mo. Baka paglabas nyo ni Aling Henya, mapagkamalan pa kayong mag-ina. Oh, sinatoy na ata yan. Pasok! Pakatok-katok ka pa. Mukha ka namang akyat bahay. Ang init naman ng dugo mo sa akin, boy. Teka, anong meron at nagsusukat niyang si Onyok? Namimili ng isusuot sa burol niya. Burol? Pambihirang tao to. Gwapo ka sana, slow ka lang. Di mo ba nakikita? Nagsusukat ng damit para sa date nila ni Aling Henya. Mukhang patay na dun tong tropa natin eh. Ayos ah. Ibibigay mo na bang price ni Aling Henya? Parang kailan lang diring-diri ka ron nung tawagan ka tapos di nagsasalita. Tapos hinihingahan ka lang ng malaswa. Yak! Tigilan nyo nga ako. Huwag mo naman paalala yun, Natoy. Para ka naman tangay. Date lang naman yung gagawin namin mamaya. Walang mangyayari, tagaan nyo yan sa bato. Hindi ko nga alam kung makakatagal ako sa amoy utot niyang hininga eh. Sus! Nasabi ko na rin yan noon. Alam na alam ko na yan. Teka, may ibibigay ako sa'yo. Oh, eto. Di ko nagamit. Sa'yo na. Ano yan, kondom? Uy, anong trip mo? Itago mo nga yan. Di ko kailangan yan. Baka ang ibig mong sabihin, di mo pa kailangan. Ang hirap talaga pag gwapo ka lang no, Natoy? Tama naman si Onyok. Sakaling gawin nga nila yun, hindi na nila kailangan ng proteksyon. Sisenta na si Aling Henya. Menopause na yun. Kahit ilang Happy New Year pa yan, walang mabubuo. Oo nga no. Pasensya na. Puyat lang. Ano, tol? May napili ka na ba dyan sa mga damit ko? Di mo naman kailangan ng masyadong magara. Simple lang naman manamit si Aling Henya. Parang ayoko na nga tumuloy. Kaso hindi naman pwede. Ay, Natoy, baka pwede namang sumab ka muna sa akin. Kahit ngayon lang. Tol, kota na ako dyan. Sige na, magbihis ka na. Hindi naman natin kailangan magpapogi para magustuhan ng iba. Dapat tanggap tayo sa kung ano man tayo. Jologs lang naman tayo, pero masarap ding magmahal. Ayun, may nasabi ka ring matino. O paano, ihatid pa natin tong tropa natin sa date niya.
Uy, seryoso ba kayo dyan? Uy Pong, lulubos-lubusin ko na ah. Maikiligo na rin ako rito. Sure, my friend. Feel at home. Sige, banyo na ako. Sige lang. Orasan natin si Pogi. Tingnan mo, wala pang 5 minuto yan maliligo. A few moments later, Sabi ko sa'yo eh. Ayan, tumigil na magbuhos. Wala pang 5 minuto. Ang tibay. Kung maligo, parang pato. hayaan mo na. Malay mo, mas gusto ni Aling Henya yung maalat-alat yung balat. Sa bagay. Mga tukmol, nakaligo na ako't lahat. Ako pa rin topic nyo. Pogi mo kasi, di kami makatiis. Aba, mukhang di ka na namin kailangang ihatid ah. Sinusundo ka na ng asukal ni mama mo. Ha? Paano nyo nalaman nandito ako? Sus, magugulat ka pa. Para namang may maililihim ka pa dyan kay Aling Henya. Bilisan mo na dyan. Magsuklay ka tsaka magpabango. Teka nga, lalabasin ko muna. Sama ako. Uy, Onyok, sumunod ka agad sa amin sa labas. Aling Henya, saglit lang ho. Nagpapapogi pa kasi si Onyok eh. Palabas na rin yon. Aling Henya, kayo na pong bahala sa tropa namin ha. Ingatan nyo ho. Tsaka dahan-dahan lang kasi birhin pa yan. Huwag kayong mag-alala. Nasa mabuting kamay ang si Onyok. Hindi ba, baby? Ayos ah, sabay pa kayong naubo ah. Oh, Onyok, nandito ka na pala. Aling Henya, ingat ho kayo. Nyok, saglit lang yan. Boundary ka na. Papa Dudut, hindi ako tinigilan ng mga kaibigan ko sa panunukso nila. Sa awa ng Diyos ay hindi pa rin nangyari ang kinakatakutan ko. Halos hindi ko na rin namalayan na mahigit 1 buwan na pala ang relasyon namin ni Aling Henya. Sabi niya ay mukhang magtatagal pa raw kaming dalawa kaya dapat ko nang sanayin ang sarili ko na tawagin siyang ma o mama kapag magkasama kaming dalawa. Medyo alangan daw kasi kung Aling Henya pa rin ang itatawag ko sa kanya. Gayong nagsasama na kami sa iisang bubong. Si Nadoy naman ay himalang tumagal sa huling sugar mommy niya. Nakabili pa ito ng sariling tricycle na pinapasada. Gamit ang perang bigay ng bagong bebot niya. Halos singtanda rin daw ni Aling Henya yung sa kanya. Sa tinagal-tagal Papa Dudut ay minsan na rin pumasok sa isip ko na hiwalayan na si Aling Henya. Para sa akin kasi wala nang dahilan upang ipagpatuloy pa ang aming relasyon dahil hindi ko naman kayang suklian ang pagmamahal niya para sa akin. Pero kahit papaano naman ay napapalapit na rin siya sa akin at nagmamalasakit na rin ako sa kanya ng totoo. Kaso nga lang, alam ko naman sa sarili ko na walang patutunguhan ang pagsasama namin. Marahil ay maraming maiinis sa akin mula sa mga kabarangay natin dahil sa mga nagawa ko. Pero kahit nadala lamang ako ng matinding kagipitan ay hindi naman nawala sa akin ang kagustuhang magpakatotoo na lamang kay Aling Henya. Nang malaman din ng kuya ko kung saan galing ang perang ipinantubos ng bahay namin ay halos masuntok niya ako. Hindi niya raw kasi lubos akalaing magagawa kong manloko ng tao para lamang sa pera. Sana raw ay naging aral na sa akin ang nangyari sa kanya. Kaya naman doon na nabuo ang desisyon ko na magtapat at tuluyan ng hiwalayan si Aling Henya. Ang problema lang Papa Dudut ay hindi ko alam kung papaano yon sisimulan. Gayong hulog na sa akin yung matanda. Sa kabila ng mga kalokohan ko sa buhay Papa Dudut ay hindi pa rin nawawala yung mga kababalaghang nararanasan ko. Mula nang maging kami ni Aling Henya ay hindi na ako nakakapunta pa sa mga lamay. Sina Pong at Natoy na lamang ang madalas na nagkakasama sa mga lakad. Wala pa akong pinagsasabihan ng tungkol sa panaginip kong paulit-ulit na gumugulo sa aking isipan. Isang babaeng walang mukha ang nagpapakita sa panaginip ko. Galit na galit at tila may nais ipahiwatig sa akin. At para magkaroon ng panandaliang katahimikan ay inisip ko na lamang na simpleng panaginip lamang yon at wala talagang ibig sabihin.
Nang minsan akong mapadaan sa pwesto ng kilalang albularyo sa sityo namin, hindi ko inaasahan ang biglang pagtawag niya sa akin. Akala ko naman noon ay aalokin niya lamang ako ng mga binebenta niyang herbal at mga langis na panghilot para sa mga sakit-sakit sa katawan. Kaya agad ko siyang tinanggihan. Pero sadyang mapilit yung matanda. Hinabol niya ako at hinawakan ang magkabilang palad ko habang may sinasabi tungkol sa isang panaginip. Nagulat ako, Papa Dudut, kung paano niya nalaman ang tungkol doon, gayong wala pa naman akong ibang pinagsasabihan. Halos hindi ako makapagsalita nang magalit sa akin ng albularyong yon at tahasang sinabi na matuto raw akong irespeto ang mga taong namatay na. At alam na alam ko kung ano ang tinutukoy niya. Walang iba kundi ang kalokohang ginawa namin sa mga lamay. Yun daw ang dahilan kung bakit ako sinusundan ng mga kaluluwa ng mga namatay sa pinupuntahan naming lamay. Marahil ay hindi lang ako ang nakakaranas noon, pero nawalan ako ng lakas ng loob para tanungin ang mga kaibigan ko tungkol doon. Sa kabila ng mga nalaman ko mula sa albularyong yon ay pinili ko pa ring manahimik at ilihim na lamang ang tungkol doon. Hindi pa rin kasi nawawala sa isip ko na maaaring gawa-gawa lamang yon ng matandang albularyo para takutin ako. Habang tumatagal naman, ang hindi ko pagtatapat kay Aling Henya ay mas lumaki ang problema ko. Sa totoo lang kasi ay mas natatakot pa ako sa ideyang baka hindi na ako hiwalayan pa ni Aling Henya kaysa sa mga sinasabi ng albularyo sa akin. Kaya naman kahit alam kong makakasakit ako ng damdamin ay tinuloy ko pa rin ang bala ko, Papa Dudut. Onyok, baby, huwag ka nga alis ha. Bukas ka na umuwi. Tatapusin ko lang tong paliligo ko. Lalabasin na kita dyan. Hindi ako aalis, ma. Dito lang ako, promise. Okay, baby. Wait for mama. Magpapabango ako ng todo para sa'yo. Para naman hindi nakakahiya kapag alam mo na. Sana magsipilyo rin kayo. Tapos damihan nyo yung toothpaste. Ano yon, baby? Hindi kita marinig. Ha? Wala, ma. Ang sabi ko, dati ka nang mabango. Hindi na kailangan ng mamahaling sabon. Maliban na lang sa... Maliban lang saan? Naku, huwag kang mag-alala. Titiyakin kong mabango ako paglabas ko. Hindi mo sure? May sinasabi ka ba? Sandali lang ha, magbibihis muna ako. Naku, naloko na. Langit, tulungan mo akong malusutan to. Patawarin niyo po ako pero mukhang mauuna pa akong himatayin sa baho ng hininga niya kaysa sa mangyayari sa aming dalawa. Charan! Come to mama, baby! Look to me! Look at my body! Look beautiful, right? Right, beautiful. Lalo na pag nakatuwalya ka lang, ma. Mukhang sumang tinipid sa dahon. Ikaw ha? Kanina ka pa pabulong-bulong dyan. Lalo tuloy akong nasasabik na lapitan ka. Sige, ma. Magbihis ka muna. Mag-usap muna tayo bago yung... Alam mo na. Sure, baby ko. Gusto ko yan. Let us take slow. It's the more exciting for me and for you. And I thank you. Thank you rin, ma. Hindi na nga ako makapaghintay. Kaya sige na. Magbihis ka na muna para makapagkwentuhan na tayo. Okay, baby ko. I just clothes myself for a monument. Ma, sa sala muna ako Oh, bakit lalabas ka ng kwarto? Nakakatampo ka na talaga ha? Feeling ko tuloy, nadidiri ka makita ang katawan ko. Naku, hindi. Hindi naman sa ganun, ma. Mataas kasi ang respeto ko sa'yo eh. Gusto kong makita lang yan kapag sexy time na natin. Para mas nakaka-excite. Para mas kapanapanabik, di ba? Kapag nakita ko yan ngayon, mawawala na yung suspense eh. You are have a point. Basta huwag kang aalis ha. Sasala ka lang.
Oo ma, doon lang ako. Bis ka lang dyan, ha? Nako, matawagan nga si Nanatoy. Kailangan ko na makaalis dito ngayon. Grabe, lahat ng singit sa katawan ko pinagpapawisan na. Makapag-yosi nga muna. Baby? Baby, tapos na ako. Ha? Ang bilis mo naman, ma. Magsisindi pa sana ako ng yosi. Isang stick lang to, saglit lang ako. Teka, ba't ganyan ang suot mo? Parang wala kang panloob ah. Of course, baby. There's no clothing garment of any kinds in me. Ayaw mo nun? Hindi na kita pahihirapan mamaya. Yugyugin mo ko, baby! Oo nga, ang galing mo dun sa yugyugan, ma. Pero isang yosi muna ako, ma. Ha? Sandali lang ako. Ayos lang naman, di ba? Aw, pero mag-aamoy sigarilyo ang hininga mo. Paano pag naglalaplapan tayo niyan mamaya? Hoy, laplapan talaga? Kalma. Ikaw nga amoy imbornal yung hininga. May sinasabi ka ba, baby? Ha? Wala, ma. Wala akong sinasabi. Teka, sandali. Sandali, huwag ka muna lumapit. Huwag, ma. Alam mo, you are very so too hurting my heart at the monument. Why, baby? Why are you to me? Pakiramdam ko, napipilitan ka lang na pakisamahan ako. Mukhang kagaya ka lang din ng mga unang minahal ko. Tutal, ayaw mo akong lumapit sa'yo? Uupo na nga lang ako dito. Tabihan kita dyan, ma. Ay, pasensya ka na talaga, ma. Ang totoo kasi niyan, meron talaga akong gustong sabihin sa'yo eh. Alam kong magagalit ka pero maiintindihan naman kita. Ano? Iiwanan mo na ba ako? Nagsasawa ka na siguro sa akin, ano? Nako, hindi ganun. Paano ko ba ito sisimulan? Kanina ka pa nga bulong ng bulong dyan eh. Siguro diring-diri ka na sa akin mula pa kanina. Kaya sige, kung ayaw mo na akong makasama ngayong gabi, sige na, umuwi ka na lang sa inyo. Ay, sorry na, ma. Promise, hindi naman ako bumubulong. Ano lang kasi, parang di pa ako ganun kahanda, ma. Talaga bang ngayon na natin kailangan gawin yun? Hindi na pwede sa ibang araw, baby. Maawa ka naman sa akin, oh. Ilang buwan na akong tuyot. Ngayong gabi pa lang sana ako madidiligan after a very long times. Pero parang ayaw mo pa. Oh, nakakasama ka ng loob, alam mo ba yon? O sige na, gagawin na natin. Pero di ba, sabi mo kanina, magkukwentuhan muna tayo. O dito ka lang muna sa tabi ko. Sandal ka sa akin, dali. Talaga? Ay sige, sasandal ako sa'yo ha. Tapos magkwento ka na. Makikinig ako. Ma, pwedeng alalay lang sa pagsandal. Baka kasi di kayanin ng buto ko sa balikat eh. Sobra ka naman. Pero alam mo, kahit nakakainis ka minsan, gusto pa rin kitang nandito. Ang tagal na kasing hindi umuuwi ng mga anak ko eh. Mas gusto pa nila makasama yung mga kaibigan nila sa libreng oras nila kaysa sa akin. Nasan ba mga anak mo? Parehong nasa Maynila. Magaganda raw kasi ang eskwelahan doon eh. Kaya doon na rin sila naghanap ng matitirahan. Bakit hindi mo tawagan? Lambingin mo lang para umuwi sila rito at makasama ka. Imposible namang di ka namimiss ng mga anak mo, ma. Ay hindi na. Ayoko rin namang pumunta lang sila dito dahil napilitan sila. Ang gusto ko, yung kusang loob sana yung pagpunta nila. At saka, nandito ka naman eh. Ikaw lang, sapat na para sa akin. Kaya huwag mo kong iiwan ha? Isa naman ako pupunta. Kahit naman umalis ako, magkikita at magkikita pa rin tayo. Ay, tama na nga ito. Nalulungkot lang ako eh. Oras na siguro para paligayahin mo naman ako ngayong gabi. Ano, ready ka na? Teka sandali. CR lang muna ako, ma, ha? Babalikan kita. Papadudot gumawa ako ng paraan ng gabing yon para muling matakasan si Aling Henya. Hindi kasi talaga kaya ng sikmura ko na may mangyari sa aming dalawa kahit pa malaki na ang naitulong niya sa akin.
Kung may kakayahan lang sana ako na ibalik ang lahat ng yon, ay binalik ko na lamang sa kanya at hiningi na lamang ang tawad sa ginawa kong panluloko. Pinaniwala ko kasi si Aling Henya na mahal ko siya, gaya ng pagmamahal niya sa akin. Nang umalis ako ng gabing yon sa bahay ni Aling Henya ay hindi ko lubos nakalaing may mangyayari palang masama sa kanya. Mailan sa mga kapitbahay niya ang nakapagsabing narinig daw siyang nagsisisigaw at doon na inatake sa puso. Labis ang takot na naramdaman ko, Papa Dudut, at tila nilamon ako ng aking konsensya nang malamang kong nilooban ang bahay niya. Natiktikan daw kasi siyang nag-iisa doon kaya malakas ang loob ng sino mang pumasok doon para nakawin ang mga mamahaling alahas ni Aling Henya. Hindi ko magawang makatulog dahil sinisisi ko ang sarili ko sa mga nangyari. Kung hindi sana ako umalis ng gabing yon ay baka buhay pa si Aling Henya. Ilang gabing naging laman ng isipan ko si Aling Henya. Halos hindi ako patulugin ng konsensya ko. Napag-isip-isip ko na ang laki ng naitulong niya sa akin at wala man lang akong nagawa para iligtas siya dahil nang gabing mangyari yon ay sarili ko pa rin ang iniisip ko. Pumunta ako sa lamay ni Aling Henya. Doon pa lang ay nagsiuwi ang mga anak niya. Mabuti na lamang at walang nakapagsabi sa mga ito ng tungkol sa relasyon namin ng kanilang ina. Tumulong ako sa pag-aasikaso sa mga taong nakikilamay. Pero habang nagsisilbi ako doon ay dumating si Napong at Natoy at nahuli ko sila na may ginagawang kalokohan sa mismong lamay ni Aling Henya. Hoy! Anong ginagawa nyo? Pati ba naman dito gagawa kayo ng kalokohan? Nagbibiro lang naman kami. Ano ka ba, tol? Seryoso mo masyado. Huwag na natin dalhin dito yung mga kalokohan natin sa lamay. Baka makita tayo ng mga anak ni Aling Henya. Hindi na naman nila kailangan ng abuloy. Mapera naman niyang si Aling Henya, pati mga anak niya. Kahit na. Hindi ko kayo pakikialaman kung sa ibang lamay. Pero wag dito. Bakit? Nakokonsensya ka siguro dahil nilayasa mo si Aling Henya nung gabing mamatay siya, no? Sino ba namang di makukonsensya? Ang bait-bait ni Aling Henya sa akin. Oo na. Teka, ba't bigla ka natahimik dyan, Natoy? Oo nga. Kanina pa kami nagsasalita rito pero di ka nakikisali. Huwag mo sabihing nakakita ka na rin ng multo. Namumutla ka oh. Tol, yung totoo. Nagpakita na ba sa'yo si Aling Henya? Parang ang nakita ko si Aling Henya, pero hindi ako sigurado. Biglang nawala eh. Sus, nahawa ka na yata dito kay Onyok. Huwag kang ganyan. Baka mamaya magkatotoo yung sinasabi mo tapos tabihan ka pa ni Aling Henya sa pagtulog. Baka nga guni-guni ko lang yun. Itong si Onyok kasi. Naalala ko lang yung kwento niya noon. Malay ko ba? Baka sa dami ng minukbang ko sa lamay, nagpaparamdam na rin sila sa akin. Pero itong kay Aling Henya, iba eh. Wala pa tayong nakakain o inuuwi pero… Ay, hayaan mo na nga. Tingnan mo, tong si Onyok naman ang natahimik. Nilalamon na naman siguro ng konsensya. Mukhang ang lalim ng iniisip eh. Hayaan na muna natin siya. Halika, silipin natin ang bangkay ni Aling Henya. Baka mamaya tayo pang silipin niya. Naku, dumali na naman pagiging matatakotin mo. Tingnan mo ko, bubulungan ko pa si Aling Henya. Dami mo talagang kalokohan. Pag yan sumagot sa'yo, naku! Aling Henya, huwag mo munang isasama si Onyok. Marami pa siyang pangarap. Ako na lang isama mo, Aling Henya. Itutuloy natin yung naudlot yung pagmamahala ni Onyok. Pwede rin namang isunod si Pong. Huy, ano ka ba? Ba't pati ako? Ano ginagawa nyo? Ba't binubulungan nyo yung patay? Itong si Natoy gusto na yatang sumama kay Aling Henya. Pagod na yata sa buhay niya. Ikaw ba naman, ilang bebot na ang dumaan sa buhay mo tapos puro matatanda pa. Mapapagod ka talaga. Uy, di dapat kayo nagbibiro sa patay. Ang seryoso mo naman, tol. Chill ka lang pwede. Kanina ka pa eh. Oh, tama na yan. Baka magkapikunan pa kayong dalawa. Huwag ka na kasing magalit, Onyok. Biro lang naman yun. At saka patayin na yan oh. Maiintindihan pa ba kami niyan? Di nyo alam mga pinagsasabi nyo. Bawiin nyo yon kung ayaw nyong may masamang mangyari sa inyo. Teka, akala ko ba hindi ka naniniwala sa mga pamahiin? Konti na lang matatakot na kami sa'yo eh. Bahala kayo kung ayaw nyong maniwala pero totoo ang sinasabi ko. Magbiro na kayo sa lasing, wag lang sa patay.
Di magandang biro kung may kukunin ang susunduin yung taong namatay. Panakot mo lang yan, oy. Isang malaking kalokohan. Alam mo tol, ikaw tong pinakabata sa atin tapos ikaw pa yung makaluma. Gawa-gawa lang naman ang matatanda yung mga pamahiin na yan. Ang mabuti pa, magmukbang na lang tayo. Ang sosyal pa naman dito, parang birthday yan. May pa-catering pa ang mga anak ni Aling Henya. Kung ako sa'yo, Onyok, yung anak na lang liligawan ko. Ano? Puro lalaki mga anak ni Aling Henya. Gagawin mo pang bakla tong bunso natin. Bakit? Uso naman na yun ngayon. Di ko kayo pipilitin kung ayaw nyo maniwala. Basta ang akin lang, mag-iingat kayong dalawa. Opo, Lolo Onyok. Bagamat hindi ako naniniwala sa mga pamahiin, Papa Dudut, ay hindi ko mapigilang kilabutan sa ginawang biro ni Napong at Natoy sa harap ng bangkay ni Aling Henya. Hindi ko alam kung nakarma ba ako sa ginawa kong panloloko kay Aling Henya dahil tuwing gabi ay nagpapakita siya sa akin. Minsan ay napapanaginipan ko na galit siya habang nakaturo siya sa akin. May mga pagkakataon pa na gumagalaw ang higa ang tinutulugan ko na para bang may sumasampa doon kahit na wala naman akong ibang kasama sa kwarto. Nakakarinig din ako ng mga kalabog sa banyo at agos ng tubig na parang may gumagamit nito. Hanggang sa mangyari ang isang gabi na nagdulot sa akin ng takot at matinding iritasyon, Papa Dudut. Mag-alas 12 na ng hating gabi nang magising ako noon. Nagtayuan ang balahibo ko sa batok nang marinig ko ang tila mabigat na paghinga. Samantalang nang matulog ako ay mag-isa lamang ako sa kwarto. Sa paglingon ko ay tumambad sa akin ang bunso kong kapatid na natutulog sa ibaba ng kama habang nanonood ng mahahalay na video sa cellphone nito. Hindi kasi talaga nito ugaling magsabi tuwing umuuwi dahil may sarili naman itong susi ng bahay at kaming dalawa lamang ang magkasama sa kwarto. Nang bumalik sa boarding house na tinutuluyan niya, ang bunso namin ay muli na naman akong naiwang mag-isa sa kwarto tuwing gabi. Nagpatuloy nga ang pagpaparamdam sa akin ni Aling Henya hanggang sa ika-6 na gabi ng kanyang lamay. Ni minsan sa buhay ko ay hindi ko pa naranasan ang matakot ng ganon. Madalas pa ay amoy kabaong at formalin sa patay sa kwarto na tinutuluyan ko. Nang hindi na ako makatiis ay inilapit ko na sa kilala naming espiritista ang mga nangyari sa akin. Unang tapa ko pa lamang sa bahay nito ay naramdaman agad nito ang bigat ng presensya ko dahil nga sa kaluluwang nakasunod sa akin. Akala ko ay matatapos ng lahat kapag nagpatulong ako sa espiritistang yon, pero hindi pa rin ako nilubayan ng kaluluwa ni Aling Henya. May ibinigay namang kwenta sa akin ng albularyong madalas kong nakakausap. Ang kaso ay hindi ko naman yon masuot dahil nagmukha akong asong may kadena sa leeg nung minsang isabit ko yon sa leeg ko. Hindi ko alam, Papa Dudut, pero yung nangyaring kababalaghan pa sa akin ang nakapagbalik sa pananampalataya ko sa Diyos. Natuto na akong magsimba at magdasal matapos ang pangyayaring yon, Papa Dudut. Papa Dudut, mula nang manumbalik ang pananampalataya ko sa Diyos, ay hindi na ako muli pang ginambala ng kaluluwa ni Aling Henya. Pero 2 linggo lang matapos ilibing si Aling Henya nang gumimbal sa amin ang balitang wala na si Natoy. Unang linggo pa lamang ng pamamasada nito noon nang maaksidente. Nawalan daw ng preno yung tricycle na minamaneho niya. Ngunit ang mas nagpakilabot sa akin, Papa Dudut, ay doon mismo na aksidente si Natoy sa harap ng bahay ni Aling Henya. Bumangga kasi sa pader yung tricycle. Marahil daw ay dala ng pagkataranta ni Natoy lalo't hindi pa ito gaanong sanay sa pagmamaneho. Dead on arrival siya nang dalhin sa ospital. Ayoko mang isipin na may kinalaman ang pagbibiro nila sa lamay ni Aling Henya. Pero hindi ko inaasahan ang ikinuwento ng tiyuhin ni Natoy. Bago raw kasi mamatay ang kaibigan namin ay madalas sinasabi ni Natoy na nagpapakita sa kanya ang kaluluwa ni Aling Henya. Hindi naman daw nito pinapaniwalaan ang sinasabi ni Natoy nung una dahil akala raw nito ay nagbibiro lamang ang kaibigan namin. Hanggang sa may pagkakataon na bigla na lamang magigising ng hating gabi si Natoy dahil sa isang masamang panaginip.
At yung huling insidente raw noon ay naabutan daw itong nakahiga sa mahabang upuan sa sala at mukhang binabangungot na. Sinabi ko sa tiyuhin ni Natoy ang ginawang biruan ng dalawa kong kaibigan sa lamay ni Aling Henya. Hindi raw nito lubos sa kalain na makagagawa si Natoy ng ganong klase ng kalokohan. Likas din kasing mapamahiin ang tiyuhin ni Natoy. Kaya sa unang gabi pa lamang ng burol ni Natoy ay nagpadasal na ang tiyuhin nito. Habang nagpapadasal sa loob ng bahay ay naiwan naman ako sa labas habang namimigay ng templadong kape para sa mga nakikilamay. Pero nang iangat ko ang aking paningin, Papa Dudut, ay munti ko nang mabitawan ang hawak kong tray nang matanaw sa hindi kalayuan si Natoy. Tol, pauwi ka na ba? Sabay na tayo. Ha? Nandito pa mga magulang mo ah. Di ka ba sasabay sa kanila? Ewan ko ba, Tol? Pero parang di ko kaya magtagal dito eh. Iba pala kapag malapit sa'yo yung nakaburol, no? Kinikilabutan ako. Ako nga rin eh. At saka, nagpakita si Natoy sa akin kanina habang namimigay ako ng kape sa mga bisita. Kala ko nga guni-guni ko lang yun. Pero nakakatakot, Tol. Uwi na tayo. Nagpaalam na ako sa tsuwi ni Natoy. Ikaw ba? Nagsabi na rin ako kanina na maaga ako uuwi. Wala pa kasi ako maayos na tulog nitong mga nakaraang gabi. Tara, labas na tayo. Tara. Hanggang ngayon, hindi pa rin ako makapaniwalang wala na si Natoy. Dati, kasakasama lang natin siya sa lamay pero ngayon, siya na yung pinaglalamayan. Pero Tol, meron talagang gumugulo sa isipan ko eh. Ano yun? Huwag mo sabihin may nagpapakita na rin sa'yo. Hindi, wala naman. Pero naisip ko lang yung biruan namin ni Natoy sa lamay ni Aling Henya. Paano kung may kinalaman yun sa pagkamatay ni Natoy? Baka ginugulo pa rin siya ng kaluluwa ni Aling Henya. Di kaya nagpakita yun sa kanya habang nagmamaneo siya? Hindi ko alam, Tol. Kapag sinabi natin to sa iba, baka pagtawanan lang tayo. Wala naman kasing makakapagpatunay nun eh. Posible rin kasi na may ibang kagalit si Natoy na siyang sumira ng brake ng tricycle niya. O pwede rin namang nagkataon lang talaga. Eh kung ipaki-MJS kaya natin, sigurado pa yung si Ma'am Jessica Soho na may kilalang legit na espiritista. Nasisiraan ka na ba? Gusto mo pang ma-broadcast sa TV yung mga pinagagawa nating kalokohan? Siyempre pag-aaralan nila yung mga nangyari. Hindi sila basta magpapalabas lang na nakakatakot na episode. Oo nga no, ba't nga ba di ko naisip yun? Kaya halika na, muwi na lang tayo. Tol, pwede bang sa inyo na muna ako makitulog ngayong gabi? Baka kasi madaling araw pa uwi ng mga kasama ko sa bahay. Bakit? Natatakot kang multuhin ni Natoy, no? Hindi ah, bakit naman ako matatakot? Wala lang talaga akong kasama sa bahay ngayon. Eh di ganun na rin yun. Sus, ayaw mo pang amining natatakot ka. Ako nga rin eh, medyo ninenervyos na. Baka bangungutin na naman ako nito. Ngayon na lang uli ako nakapunta sa lamay matapos nung kay Aling Henya. Anak nang, naramdaman mo ba yun? Lo, parang may dumaan ah. Eh ano pang hinihintay natin? Sibat na! Nakakalata na ako ah. Bakit masyado tayong lapitin ng mga multo na yan? Masamang damo ka kasi. Uy, sobra ka ah. Kung sa level lang din ang kasamaan, mas masama ka. Pumatol ka ba naman sa matanda para perahan? Kaya nga nagsisisi na eh, di ba? Nagkamali na ako nun kaya hindi ko na uulitin ngayon yun. Maghahanap na lang ako ng ibang racket para may pandagdag kita bukod sa pamamasada ko. Tagal ko nang namamasada pero wala pa rin akong sariling tricycle. Nauna pa nagkaroon si Natoy. Buti malapit na tong bahay namin. Teka, bubuksan ko muna tong pinto. May susi ka ba? Mukhang wala pa kuya mo. Ano ka ba? Siyempre nasa mahiwagang taguan lang. Nakikita mo yung halaman na yan sa gilid ng pinto? Hindi talaga dekorasyon yan dyan. Sa ilalim niyan, doon namin nilalagay yung susi. Hanep pa. E paano kung may makakita sa inyo na dyan nilalagay yung susi? Madali na lang malulooban ng bahay nyo. Tss, huwag kang mag-alala. Wala naman sila makukuha rito eh. Oh, eto na. Nakuha ko na yung susi. Buksan ko na tong pinto. Pasok na ako ah.
Grabe. Ang tahimik ng bahay nyo. Di ka kaya dalawin ni Natoy dito? Humirit na naman tong duwag na to. Alam mo, magdasal-dasal ka rin kasi minsan. Tingnan mo ako. Minsan nakakakita pa rin ako ng mga multo pero hindi na nila ako ginugulo. Nakakatulog na ako ng mahimbing. Tsaka kahit hindi sumagot si Aling Henya sa akin, alam ko napatawad na rin niya ako. Bakit ba kasi nauso yung mga pamahiin sa lamay? Dami ko ring alam na pamahiin pero di ko naman pinaniniwalaan. Parang ang lakas lang kasi makalolo. Yun na nga. Kahit hindi ka naniniwala, dapat marunong ka pa rin rumispeto sa paniniwala ng iba. Tsaka wala rin namang mawawala kung susunod ka. Alam mo, naisip ko lang. Paano kung totoo yung pamahiin na dapat magpagpag pagkagaling sa lamay? Umuwi agad tayo oh. Di kaya tayo sundan ng kaluluwa ni Natoy dito? Wala na tayong magagawa. Nakauwi na tayo eh. Magpalit ka na lang ng damit bago matulog. Kumuha ka na lang dyan sa cabinet. Uy! Tol, ano yun? May tao ba rin sa kusina nyo? Hindi ko alam, tol. Diyos ko naman, wag nyo naman po kaming takutin ng ganito. Ikaw kasi, kanina mo pa binabanggit si Natoy. Natoy, tol, kung nasaan ka man, pwede bang kumalma ka na lang dyan? Wag mo na kaming takutin. Para namang di tayo tropa eh. Sa pagkawala ni Natoy ay malaki ang naging pagbabago sa amin, Papa Dudut. Isa na nga sa mga nagbago sa amin ay ang pag-iwas na sa mga lamay na dati lamang ay sinasadya pa naming puntahan. Kung meron man kaming napupuntahan ay hindi na kami muli pang gumagawa ng kalokohan. Parang sa isang iglap ay nawala ang angas na dati ay pinagyayabang namin sa sityo. Naging laman din kasi kami ng usap-usapan doon at may ilang nagsasabi na kinakarma lang daw kami kaya namin naranasan ang mga yon. Hindi man ako naniniwala sa mga pamahiin ay mukhang kinarma nga kami sa sunod-sunod na kamalasang naranasan namin. Namatay ang tatay ni Pong, 1 buwan lang matapos ilibing si Natoy. Kaya naman napilitan na rin po si Pong na maghanap ng trabaho. Natanggap naman siya bilang welder sa Maynila. Ako naman, Papa Dudut, ay patuloy pa rin sa pamamasada. Yun pa lang kasi ang alam kong hanap buhay at sa awa ng Diyos ay nakakaipon naman ako kahit papaano. Nakahanap na rin kasi ng bagong trabaho ang kuya ko. Paminsan-minsan ay dumadalaw ako sa puntod ni Natoy para magpasalamat sa magandang pinagsamahan namin. Pinupuntahan ko rin ang puntod ni Aling Henya. Paulit-ulit akong humihingi ng tawad at nag-aalay na rin ng dasal upang tuluyan na siyang matahimik. Akala ko rin noon ay tatandang binata na lamang ako pero meron akong isang naging suking pasahero na araw-araw kong inaabangan. Minsan nga ay sinasadya ko pang hindi magsakay ng pasahero para siyang maisakay ko. Hindi ko na lamang babanggitin ang pangalan niya pero sa halos 3 buwan na naging pasahero ko siya ay nagkamabutihang kaming dalawa. Makalipas naman ang 6 na buwan ay hindi ko akalaing muli kami magkikita ng kaibigan kong si Pong. Pero sa muli naming pagkikita ay hindi ko inaasahan ang nakita kong kasama niya. Sakay na, boss. Saan tayo? Uy! Pong? Uy, tol! Long time no see! Bebe, sakay ka na. Teka, bago na kulay ng buhok natin ah. Umay ka na ba sa blondie mong buhok? Siyempre, bagong buhay, bagong kulay na rin ang buhok. Tsaka ngayon ko lang kasi napagtanto na hindi naman pala bagay sa akin magpa-blondie. Kaya eto, binalik ko na sa itim. Sino bang pumili ng blondie noon? Di ba ikaw din naman? Pero seryoso tol, kumusta dito? Tagal ko ring walang balita ah. Nagka-cellphone nga ako pero di ko pa naman kabisadong gamitin. Touchscreen eh, medyo nakakabobo. Nasanay ka lang talaga sa dikipad. Yung minsan manggigigil ka na lang pag matigas at mahirap ng pindutin. Oo, ganun nga. Teka, kunin ko pala number mo. Number? Ano yung text, mate? Hindi na uso ngayon yun. Add mo na lang ako sa FB. Search mo lang pangalan ko. Pag may lumabas na pogi, ako yun. Dami mo talagang kalokohan. O siya, papatid kami sa bahay ah. Sosorpresahin ko kasi nanay ko. Tagal na ako nun pinapauwi eh.
Pero teka tol, bago ang lahat, sino yung babaeng kasama mong sumakay sa tricycle? Tiyahin mo? Ano ka ba? Anong tsahin? Shota ko yan, tol. Ha? Shota? Teka, totoo ba? Putik tol, baka naiingkanto ka na ha? Huwag kang maingay. Nakakahiya sa shota ko. Respeto naman. Pasensya na. Nagulat lang. Akala ko kasi bagets ang trip mo eh. Ilang taon na ba yan? 60. Byuda. Oh, alam ko na iniisip mo. Huwag kang mapanghusga. Ibahin mo ako. Ito naman. Wala pa nga ako sinasabi. Pero di ko talaga akalain na sa matanda ka rin pala mauuwi. Mukhang okay rin naman yung iyo eh. Pero alam mo, kung close lang kayo ni Aling Henya noon, iisipin kong namimiss mo siya eh. Makalait ka pa sa amin ni Natoy noon. Tapos... Uy, malaki ang pagkakaiba ko sa inyo, no? Yung sa inyo, sugar mommy ang hanap nyo. Yung sa akin, aasawain ko yan. Kaya ako nga isinama rito para ipakilala na rin sa nanay ko. Ipakilala mo agad para di malito nanay mo. Halos magkaedad lang sila eh. Uy, tumigil ka na ha. Mamaya marinig ka ng bebe ko. Ikaw pa maging dahilan ng paghiwalay namin. Uy, wala naman akong ganong intensyon. Pero may tanong ako tol. Ano na naman yan? Di naman siguro amoy utot hiningan yan no? Kasi kung oo, iisipin ko talaga na nabuhay si Aling Henya sa katauhan ng iba. Malinis sa katawan yan at hindi bad breath gaya ng iniisip mo. Tingnan mo naman, di halatang 60 years old na. Maalaga na at napakabait pa. Paano mo naman siya nakilala? May-ari siya nung karinderyang palagi naming kinakainan. Ayun, napansin yung karakas ng kaibigan mo. Mukhang napa-age doesn't matter ka na nga talaga tol ah. Hulog na hulog ka na eh. Pero seryoso, masaya ako para sa'yo. Dapat lang. Dahil pag di ka naging masaya para sa akin, ipapadalaw kita ulit kay Aling Henya para di ka na mainggit. Sira ulo, huwag mo na nga idama yung tao. Payapa na siya. Sa kabila ng pagiging maloko ni Pong ay natuwa naman ako nang makitang magandang intensyon niya sa may edad niyang nobya. Bagay na hindi ko nagawa kay Aling Henya noon. Papadudot na mamasada pa rin ako hanggang ngayon pero sa tulong ng naipon ko ay nakabili na ako ng sarili kong tricycle. Malaking bagay para sa akin na hindi ko na kailangang pang mag-boundary dahil solo ko na ang kikitain sa pamamasada. Hindi nagtagal ay pumayag na rin ang suki kong pasahero na ligawan ko siya at kalaunan ay sinagot na rin naman niya ako. Hindi ko akalain na sa itsura kong ito papadudot ay magkakaroon ako ng disente at napakabait na nobya. Hindi man siya kagandahan gaya ng hinahanap-hanap ng ibang lalaki. Para sa akin ay maganda siya at hindi na ako titingin pa sa iba. At kahit nakakahiya ay nagpatuloy na rin ako para makaiwas na sa panunukso ni Pong. Papadudot dahil bata pa naman ako ay naisipan kong bumalik sa pag-aaral. Kaya naman inipon ko ang mga kinikita ko sa pamamasada at kung ano-anong racket. Naisip ko kasi na kung magtatapos ako sa kolehiyo ay mas maraming opportunity pa ang magbubukas para sa akin. Magandang hakbang na rin yon para sa plano kong bumuo ng sarili kong pamilya. Tuwing undas ay naalala ko pa rin ang mga karanasan ko pero dahil nagbagong buhay na ako at mas lumakas na ang pananampalataya sa Diyos ay hindi na ako naging lapitin ng mga ligaw na kaluluwa at mga kaluluwang hindi matahimik. Maraming salamat po sa pagbabahagi ng kwento ko at gayon din po sa lahat ng mga nakikinig sa programa ninyo Papadudot. Sana po ay nakapagbigay ako ng kaunting aral sa mga naging experiences ko at mga kaibigan ko. Taos-pusong pasasalamat din sa Barangay LS sa pagbibigay ng pagkakataon sa amin na maitampok ang aming kwento sa Barangay Love Stories. God bless Papadudot, ang inyong forever kapuso at kabarangay, Onyok. Mga kabarangay, hindi mawawala sa buhay natin ang iba't ibang problemang ating kakaharapin at nasa atin mismo kung paano natin ito gagawa ng solusyon. Sadyaring may mga taong dumarating sa buhay natin upang pagaanin ito, basta't huwag lamang tayong aabuso. Tandaan na lahat ng sobra ay masama.
May mga pagkakamali rin tayo na parang ang hirap para sa atin na itama. Tulad na lamang ng kwento ni Onyok na pumasok sa isang relasyon na isang tao lamang ang tunay na nagmamahal. Ngunit kahit alam niyang mali ay pinili pa rin niyang ipagpatuloy. Nagsisi man siya at humingi ng tawad ay sa puntod na lamang niya ito nasabi. Sana'y tandaan din nating hindi lang ang pagtatama ng ating mga mali ang dapat nating pagtuunan ng pansin. Mahalaga rin na sa bawat galaw natin ay matuto tayong magbigay ng respeto sa mga tao, buhay man o sa patay. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pagkakaroon ng kompletong pamilya ay isang dream come true para sa mga lumaki sa broken family. Ngunit kadalasan ay mahirap abutin ang pangarap na ito. Ikaw kabarangay, ano ang handa mong gawin upang maranasan ang pagkakaroon ng isang buo at kompletong pamilya? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa mga kabarangay natin. Ako po si Jeff at ngayon po ay gusto ko pong ibahagi sa inyo ang mga pinagdaanan ko sa buhay. Nalaman ko po ang tungkol sa Barangay LS dahil sa isang taxi na sinakyan ko noong pumunta ako ng Maynila. Na-curious po ako sa kwento noong araw na yon at mula noon ay palagi na ako nakatutok sa Barangay LS tuwing alas 12. Lumaki po ako dito sa Masbate at pinalaki po ako ng mama ko ng mag-isa. Only child po ako at hindi ko po nakilala ang papa ko. At sa totoo lang ay matagal ko nang iniisip kung ano ang pakiramdam na magkaroon ng tatay. Kahit po ganoon ay naging maayos naman ang buhay ko dahil si mama po ay hindi nagkulang sa akin sa pagmamahal at pag-aaruga. Siya lang po ang naging gabay ko sa buhay. At dahil doon ay nakapagtapos ako ng pag-aaral at may small business rin po ako na karinderya ni mama dito sa Masbate. Sobrang mahal ko po ang mama ko at napakalaki ng utang na loob ko sa kanya. Ngunit syempre ay hindi ko maiwasang magtaka at magtanong tungkol sa papa ko. Noong bata pa po ako ay wala akong nakitang larawan o kahit na anong alaala tungkol sa papa ko. Tuwing tinatanong ko po si mama ay kadalasan ay nililihis niya ang usapan. O kaya naman ay binibigyan niya ako ng malabong sagot. Isang bagay na hindi ko po malilimutan ay noong sinabi ni mama sa akin na matagal na raw silang hiwalay at baka patay na raw ang papa ko. Pero wala namang kasiguraduhan yon kasi pati siya ay hindi rin po alam kung nasaan ang papa ko. Minsan po ay naisip ko kung ano kaya ang pakiramdam na magkaroon ng isang buong pamilya. Yung tipong may tatay ka na kasama sa bahay, ano kaya ang pakiramdam ng may father figure na laging nandyan sa tabi mo. Dahil po sa buong buhay ko ay si mama lang talaga ang kasama ko. Kaya't hindi ko po maiwasang isipin na sana'y magkaroon din ako ng pagkakataong makilala ang tatay ko. Noong naging young adult na po ako ay hindi ko po makakalimutan ng isang malalim na usapan na naganap sa amin ni mama tungkol sa papa ko. Sa totoo lang ay sa tingin ko po ay yun na ata ang pinakamahabang usapan namin ni mama na tungkol sa papa ko. Hindi ko pa nakakalimutan na nangyari ang usapang yon pagkatapos kong mamalengke, Papa Dudut. Ma, nandito na ako.
Eto na yung mga pinabili mo sa akin. Ay, mabuti naman, nak. Nabili mo rin ba yung mga pinabili ko sa yung sibuyas at bawang? Opo ma, walang labis, walang kulang. Yung mga isda at karne, nabili mo rin ba? Siyempre, hindi ko po makakalimutan yun. Ayan po oh. Kaya ikaw yung pinakapaborito kong anak eh. Anong pinaka-paborito? Ako lang naman po yung anak nyo. Ay, oo nga pala. Sorry, nakalimutan ko eh. Kayo talaga? Nga pala, nak. Anong gusto mong kainin? Ipagluluto kita. Kayo naman ma, hindi nyo na po kailangan gawin yan. 20 years old na po ako. Kaya ko na po sarili ko. Pero ikaw pa rin ang baby ko eh. Pakurot nga sa pisngi. Ma, aray ko naman. Aray ko, sakit na ma. Tama na po. Wala kang choice. Ipagluluto kita. Ma, pwede ba? Mag-relax lang kayo. Ako na pong bahala sa lahat. Yung pagpapatakbo ng karinderya, yung mga gagawin sa bahay, yung pamamalengke, yung pagluluto, ako na pong bahala dun. Di na po kayo bumabata. Ayoko nai-stress kayo. Ikaw talaga? Na-appreciate kita, nak. Pero makapagsalita ka naman, parang ang sarap-sarap mo magluto. Hayaan mo na kasi kung magluto. Akala mo ba hindi ko napapansin na puro itlog, hotdog at ham na lang ang kinakain mo? Hindi yun mabuti sa katawan. At isa pa, hindi rin ako magiging komportable kung andito lang ako sa bahay buong araw at nakatunganga. Tapos nagsiselfone at nanonood lang ng TV. Ay, mukhang hindi ko na po kayo mapipigilan. Sige na nga, kayo na hong bahala. Tumabi ka dyan, magluluto ako ng sinigang na baboy. Diyan ka lang, akong bahala sa'yo. Thank you ma, I love you. Love you din, anak. Relax ka lang dyan, hihiwain ko na muna tong mga ingredients na kailangan para sa lulutuin ko. Ay, nga pala nak, kamusta naman yung karinderya natin? Okay naman po ma. Hindi na po ako nagpapautang kasi yung ibang hirap singilin eh. Hay nako, tama yan. Yang karinderya na yan ang bumubuhay sa atin kaya dapat natin alagaan yan. Mabuti na lang talaga mapagkakatiwalaan yung mga taong nakuha natin para magbantay sa karinderya. Ay, pero ma, naisip ko lang siguro mas magiging magaan ang buhay natin kung andito si Papa, no? Ano? Jeff naman, ilang beses ko bang ipapaalala sa'yo na tigil-tigilan mo na yung kakabanggit sa papa mo na yan? Wala namang naiambag sa buhay natin yung tao na yun eh. Naiintindihan ko naman po kayo ma na walang naiambag sa buhay natin si Papa kaso hindi ko naman po maiwasan na magtaka. Nilitrato kasi niya wala kayong maipakita sa akin eh. Sorry na ka. Akala ko kasi sapat na yung ialay ko sa'yo yung buong buhay ko. Hindi pa pala. Ma, hindi yun ang ibig kong sabihin. Simulat sa pool, alam ko na kayo lang ang tumayong magulang ko at dahil doon, sobrang pasasalamat ko sa inyo. Ay, basta nak, maniwala ka na lang sa akin. Wala tayong mapapala sa papa mo. Tsaka isa pa, maayos naman ang buhay natin ngayon na. Hindi tayo naghihirap. Nakakapag-ipon tayo ng maayos, nakapagpundar tayo ng sarili nating bahay at napapatakbo din natin ng maayos yung negosyo. Nak, maniwala ka. Hinding-hindi natin kailangan yung papa mo na yon. Alam ko naman yun ma, pero syempre may mga oras na curious lang ako. Narinig mo na ba yung kasabihan na curiosity killed the cat? Ay sa pocketbook nyo naman nakuha yung kasabihan na yan. Loko-loko ka talagang bata ka. Ang ibig sabihin nun, may mga bagay na mas mainam ng hayaan natin. Kasi kapag inusisa pa natin to, mapapahamak at masasaktan lang tayo. Ano naman po kinalaman nun sa pusa? Ay, ewan ko sa'yo, nak. Sumasakit ang ulo ko sa'yo. I-search mo na lang sa internet. Kayo naman ma, nagbibiro lang ako. Siyempre alam ko po ibig sabihin nun. Pero sige na nga ma, hindi na kita kakausapin tungkol kay Papa. Ayaw ko naman na mag-away tayo. Baka saan pa mapunta tong usapan natin eh. At ito ang tatandaan mo. Habang nandito pa ako, hinding-hindi kita pababayaan. Wala akong pakialam kung uugod-ugod ka na at nakatungkod. Aalagaan kita hanggang sa huling hininga ko. I love you ma, payakap nga ako. I love you din, anak. O siya, tatapusin ko na tong niluluto ko ha. Sigurado akong gutom ka na. Tulungan ko na po kayo.
Noong araw na yon ay sinabi ko kay mama na hindi ko na siya kakausapin tungkol sa papa ko. Pero ewan ko ba Papa Dudut, hindi ko pa rin maiwasang maging curious at magtaka tungkol sa pagkatao ng papa ko. Siguro noong bata pa ako ay wala akong masyadong pakialam kung may papa ako o wala kasi tulad nga ng sabi ko ay napalaki naman ako ng maayos ni mama. At maganda rin naman ang naging childhood ko. Pero habang lumalaki ako at nagkakaroon ng mas malalim na pag-iisip, doon na ako nagsimulang magtanong-tanong, mag-question sa mga bagay-bagay tungkol sa buhay at isa na nga doon, ang pagkatao ng papa ko. Sana kaya siya ngayon? Ano kaya ang buhay niya? May pamilya na kaya siya? Ang mga tanong na ito ay laging bumabagabag sa isipan ko. Kaya isang araw ay nag-decide akong hanapin siya sa Facebook. Pero kahit anong gawin ko ay wala akong makita hanggang isang araw. May isang babae na nag-message sa akin sa Facebook. Nagpakilala siya bilang si Carmela at tita ko raw siya sa ama. At sinabi niyang nakatatandang kapatid siya ng tatay ko at gusto niya raw akong makilala. Nagtaka ko kung paano niya ako nahanap kaya kahit may alinlangan ay kinausap ko pa rin si mama tungkol sa babaeng nag-message sa akin para malinawan ako. At dahil din po sa message ng babaeng nagpakilala bilang tita ko ay mas lalo lang lumala yung curiosity ko at naalala ko tuloy yung sinabi sa akin ni mama na curiosity killed the cat. Paano kung tama nga si mama? Paano kung mapahamak lamang ako sa kagustuhan ko Papa Dudut na makilala ang papa ko? Pero hindi ko rin naman malalaman kung hindi ko susubukan, hindi ba? Kaya naman nag-decide ako mag-reply sa babaeng nagpakilala bilang tita ko at nagsimula na kaming magkamustahan. Hindi ko alam kung anong magiging resulta pero sa pagkakataong yon ang tanging alam ko lamang ay gusto kong makuha ang mga sagot sa mga katanungan ko. Kahit na may takot at alinlangan sa puso ko. Sa totoo lang po ay sobra akong nagdalawang isip na kausapin ulit si mama tungkol sa nagpakilalang tita ko raw sa ama. Kasi alam ko na ayaw talaga ni mama tuwing kinakausap ko siya tungkol sa papa ko kasi tuwing nagtatanong ako tungkol sa papa ko ay palagi siyang nagbubuntong hininga at halatang halata ang bigat sa kanyang mukha. Sa totoo lang ay isa din po yun sa mga dahilan kung bakit gusto kong makilala ang papa ko. Kasi gusto kong malaman kung bakit gano'n na lamang ang galit ni mama sa kanya, Papa Dudut. Jeff, anak! Halika nga dito, bilisan mo! Sandali lang ma, tinutupi ko pa yung mga damit ko. Mamaya na yan, halika na muna dito. Okay. Ano po yun ma? Tingnan mo itong nakita ko sa Facebook, nak. Mag-end of the world na daw bukas. Mama naman, wag po kayo nagpapaniwala sa mga ganyan. Fake news yan. Anong fake news? Kayo talagang mga kabataan ngayon, wala kayong kinatatakutan. Tigilan nyo nga ho yung kaka-cellphone nyo ma. Mas lalo kayong nenervyusin yan eh. Sandali nga, paano mo nalaman kung fake news to o hindi? Yun na nga may. Sobrang convincing ng mga fake news ngayon. Hindi nyo na alam kung ano yung totoo o peke. Ay, sige na nga. Titigilan ko na muna tong kaka-cellphone ko. Nak, pakicharge nga to. Sige ma, akin na. Thank you, Nak. Tama ka. Mas lalo lang akong kinakabahan sa mga nababasa ko sa Facebook. Ma? Ano yun, Nak? May gusto po sana akong ikwento sa inyo. Ano yon? Kaso baka magalit kayo eh. Mas magagalit ako kung hindi mo sasabihin. Sige na, ano ba yon, ha? May nag-message kasi sa akin sa Facebook. Carmela daw po yung pangalan niya. Sabi niya, tita ko raw po siya. Siya raw yung nakatatandang kapatid ni Papa. Jeff, i-block mo na yan. Wala kang magandang mapapala dyan. Ma, 20 years old na po ako. Siguro naman panahon na para kwentuhan niyo ako tungkol kay Papa, di ba? Sapat na yung alam mong buong pangalan niya. Maliban dun wala ka nang dapat pang malaman. Ma, sana wag niyo pong mamasamain tong sasabihin ko. Pero hindi po kasi sapat yun eh. Ang dami pong tanong na tumatakbo sa isip ko.
Ang dami kong tanong na nangangailangan ng kasagutan. Gusto ko lang naman po malaman kung bakit niya tayo iniwan. Kung mahal niya ba tayo. Tsaka gusto ko rin sana na makilala yung mga kamag-anak ko sa side ni Papa. Utang na loob, Jeff! Ang kulit-kulit mo naman eh! Ako ang nagpalaki sa'yo! Ako ang nagpakain sa'yo! Ako ang nagpaaral sa'yo hanggang sa makapagtapos ka! Ako ang nagpundar nitong bahay at nung negosyo natin! Ako ang nagpakahirap para mabigyan ka lang ng maginhawa na buhay! Tapos ngayon hahanapin mo lang yung tatay mo? Ayaw sana kitang sumbatan pero naririndi na ako sa kakabanggit mo sa papa mo! Sinasabi ko sa'yo, Jeff, huwag mo nang kakausapin yung Carmela na yon! Bakit ma? May hindi ba kayo sinasabi sa akin tungkol kay Papa? May tinatago ba kayo tungkol sa mga kamag-anak niya? Ma naman, paano ko po kayo mauunawaan? Paano ko kayo maiintindihan kung hindi niyo ikukwento sa akin? Nako, kahit ano pang sabihin sa'yo, mukhang hindi ka naman maniniwala sa akin eh. Ma, alam ko po na ginagawa niyo lahat para guminhawa ang buhay natin. At habang buhay po ako magpapasalamat sa inyo dahil dun. Pero ma, dapat maintindihan niyo rin na tao lang po ako. Normal lang po sa akin na magtanong tungkol sa mga bagay na deserve ko naman pong malaman. Jeff, anak, makinig ka. Wala ka pang 1 taon nung iniwan tayo ng tatay mo. Naglaho na lang siya na parang bula. Hindi kita maintindihan, nak. Bakit mo naman gustong makilala yung ganong klaseng tao? Kung may listahan lang ng mga walang kwentang tao sa buong mundo, sigurado ako na mangunguna yung papa mo sa listahang yon. Yun lang po ba talaga ang alam niyo, ma? Yung tungkol kay Tita Carmela po, may alam po ba kayo? Hoy, wag na wag mong tatawaging tita yung taong yon. Alam mo kung anong pinagsisisihan ko sa buong buhay ko? Sising-sisi ako na pumayag ako na dalin mo yung last name ng tatay mo. Ay, ma, gusto ko po kayong tulungan. Tsaka gusto ko pong maintindihan kung saan po nanggagaling yung galit nyo kay Papa at kay Tita Carmela. Wag mo na akong kulitin, Jeff. Matutulog na ako. Ma naman eh, please. Kausapin nyo naman po ako. Matutulog na ako. Kung ayaw mo makinig sa akin, bahala ka sa buhay mo. Naisip ko po noong mga panahong yon na siguro'y gano'n ang kalaki ang galit ni mama sa papa ko at sa buong pamilya ng tatay ko. Kasi siguro'y iniwan kami ni papa. At sino ba naman kasi ang hindi magkakaroon ng sama ng loob, hindi ba? Hindi pa ako nag-iisang taon tapos ay bigla kaming iniwanan. Pero kahit na ganoon, Papa Dudut, ay hindi ko pa rin kayang magtanim ng galit sa tatay ko. Kaya't ipinagpatuloy ko pa rin ang pakikipag-usap kay Tita Carmela. Ang kwento niya sa akin ay nasa Laguna nakatira si Tita ngayon at mag-isa lamang siya sa buhay. Sobrang naawa ko sa kanya kaya't palagi ko siyang kinukumusta. Tinanong ko rin sa kanya ang tungkol kay Papa at ibinahagi ko kay Tita Carmela yung sama ng loob ni Mama sa Papa ko. At ang sabi niya ay hindi raw handa si Papa na maging tatay noong naging sila ni Mama. Kaya bigla na lamang siyang umalis at iniwan kami. Noong nabasa ko yun ay sobrang galit at sakit ang naramdaman ko. Pero bigla ding humupa. Nanatili pa rin sa akin yung pagnanais ko na makilala ang papa ko. Ayon din kay Tita Carmela, nasa Amerika raw si Papa pero balak niyang umuwi sa Pilipinas pagkatapos ng ilang buwan. Aaminin ko na na-excite ako nang narinig ko yon. Sinubukan ko pong hingin kay Tita Carmela yung contact details ng papa ko. Pero ang sabi niya ay hindi na raw nagsa-cellphone si Papa dahil sobrang na-overwhelmed na siya sa buhay sa Amerika. Ikinuwento pa ni Tita Carmela na nagkaroon daw ng asawa si Papa doon pero hiniwalayan din siya nito. Kaya sobrang na-depress si Papa. Ayon pa kay Tita ay nakausap pa raw niya si Papa bago ito nag-decide na hindi na mag-cellphone muna. Sa totoo lang, sa mga sandaling yun ay awang-awa ko sa side ng tatay ko. Yung papa ko pala ay nalugmok sa depression. Tapos si Tita Carmela, mag-isa lang din sa buhay. Sabi sa akin ni Tita na namatay daw yung asawa niya sa sakit na cancer. At hindi man lang daw sila nagkaanak. Kaya't mag-isa siyang nakatira sa Laguna, Papa Dudut.
Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Noong mga panahong yon, Papa Dudut, ay mas lalo kong naramdaman na may kulang sa buhay ko. Lalo na ngayon na nakilala ko si Tita Carmela at nalaman ko pa ang kagustuhan ng papa ko na umuwi ng Pilipinas. Sa totoo lang ay noong inalok ako ni Tita Carmela na tumira kasama siya sa Laguna ay talagang gustong gusto ko nang tanggapin ang alok niya. Don't get me wrong, mahal na mahal ko po si Mama. At kailanman ay hindi ko siya ipagpapalit sa kahit na sino. Kahit pa sa papa ko. Pero ang tanging gusto ko lamang noon ay makilala ang father's side ko, lalo na ang papa ko. Yun ang mahirap i-explain kay Mama. Kasi palagi na lamang galit at inis ang pinaparamdam niya tuwing pinag-uusapan ko sila. Lalo na sa gustong gusto kong makilala ng lubusan ng pamilya ng tatay ko. Kahit na may kaunting galit, nakaramdam din ako ng awa sa papa ko. Siguro sobrang hirap ng buhay niya sa Amerika. Kaya siya humantong sa puntong ayaw na niyang gumamit ng cellphone. Hindi ko man makontak ang papa ko, at least nandyan si Tita Carmela para tulungan ako hanggang sa magkakita kami ng papa ko. Sobrang pasasalamat ko noong time na yon na dumating si Tita Carmela sa buhay ko. Sa panahong hindi ko inaasahan. Naisip ko rin na baka eto na ang sign mula sa Diyos. Para sa akin na makilala ko na ang papa ko at matulungan akong makita ang mga sagot sa mga tanong ko tungkol sa kanya. Pagkatapos ng ilang linggo ay tinipon ko ang lahat ng lakas ko para sabihin kay Mama na luluwas ako ng Laguna at pansamantalang titira kay Tita Carmela. Alam ko po noong time na yon na tiyak na magagalit si Mama. Kung galit na siya tuwing binabanggit ko ang tungkol sa tatay ko, paano pa kaya kapag nalaman niyang nagtatangka akong lumuwas ng Laguna at manirahan sa tita ko? At isa pa po, aaminin ko na medyo nababagot na rin ako sa buhay sa Masbate. Kaya siguro panahon na rin para pumunta ako ng Laguna. Pero sa totoo lang ay namumroblema talaga ako noon kung paano ko ipapaliwanag kay Mama ang bala ko. Pakiramdam ko ay para akong sasabak sa isang laban na wala namang armas. Pero kinalaunan ay naglakas loob pa rin po ako na sabihin sa kanya ang plano ko na lumuwas papunta ng Laguna at makilala ang father's side ko, Papa Dudut. Jeff, nak! Tigilan mo na muna yung kaka-cellphone mo dyan. Kakain na tayo. Nagluto ako ng adobo. Huy, Jeff! Nakikinig ka ba? Bakit ba sobrang busy mo dyan sa cellphone mo? Ma, may gusto po sana akong sabihin sa inyo. Bakit ganyan yung mukha mo? May problema ka ba? Ipangako niyo po muna sa akin, nakakalma lang kayo na hindi kayo magagalit. Oo na, ano ba kasi yun? Ako tuloy tong kinakabahan sa'yo eh. Ma, Ano? Magsalita ka na. hindi po kasi madali para sa akin na sabihin to sa inyo eh. Nakabuntis ka ba, Jeff? 20 years old ka pa lang ha? Ma, ano ba naman kayo? Hindi ho. Wala po ako nabuntis. Jeff, sabihin mo na sa akin. Kung hindi tatamaan ka na talaga sa aking bata ka. Inalok po kasi ako ni Tita Carmela na tumira sa kanya sa Laguna eh. Nagpapatawa ka ba? Pupuntahan mo yung babaeng yon? Hindi pa nag-iisang buwan simula nung nakausap mo yun sa Facebook ah! Mapakinggan niyo po muna ako. Ang sabi niya kasi sa akin, nasa Amerika daw si Papa at uuwi daw dito sa Pilipinas next month. Nasisiraan ka na ba ng bait, ha? Wag na wag mong susubukan na makipagkita sa mga taong yon, sinasabi ko sa'yo! Nabuhay ka ng ilang taon na hindi sila nakikilala o nakakasama. Hindi mo sila kailangan. Napatunayan mo na mismo sa sarili mo na kaya mong umasenso na walang tulong o gabay nila. Ma, sorry po pero sobrang unfair niyo naman po sa akin. Bakit pinipigilan niyo ako na makilala si Papa tsaka yung mga kamag-anak ko sa side niya? Kung talaga nagmamalasakit sa'yo yung papa mo, bakit kailangan niya pang idaan sa kapatid niya yung plano niyang umuwi ng Pilipinas? Bakit hindi siya mismo ang mag-message sa'yo? Hiniwalayan daw si Papa ng asawa niya sa Amerika, Ma.
Kaya hanggang ngayon depressed siya. Kaya nga ako makikipagkita kay Tita Carmela kasi siya yung magsisilbing tulay para magkita kami ni Papa. Para makilala ko siya. Ang tigas ng ulo mo! Hindi ba sinabi ko na sa'yo na i-block mo yung Carmela na yon? Kung hindi mo kaya, ako na mismo ang magbablock dyan. Akin na yung cellphone mo! Teka, Ma, ano ba kayo? Tawan niyo yung cellphone ko! Akin na yan, maniwala ka sa akin para rin Ma, sa'yo ano to! ba? Akin na... Ayan tuloy, nahulog yung cellphone ko! Lubayan mo na yung Carmela na yon! At lalong-lalo na yung papa mo! Karapatan kong makilala si Papa, Ma! Karapatan ko yon bilang anak niya! Mabuti sana kung naging mabuti siyang ama sa'yo, pero hindi! Wala siyang kwentang ama! Wala siyang kwentang tao! Hayop siya! Siguro nga hindi siya naging mabuting asawa sa inyo. Pero hindi ibig sabihin nun, hindi siya magiging mabuting ama sa akin! Ang kapal ng mukha mo! Wala kang utang na loob! Ang ayos-ayos ng buhay mo ngayon! Bakit mo paguguluhin? Buong buhay ko, Ma! Inggit na inggit ako sa mga kaibigan ko dahil nakikita ko na mahal sila ng mga papa nila. Wala kayong narinig sa akin. Pero hindi ibig sabihin nun, hindi ako nasasaktan. Ma, ito na po yung pagkakataon ko para makilala yung tatay ko. Tapos ipagkakait niyo pa sa akin. Hindi sa ganun yon, anak! Maniwala kayo sa akin, Ma, nagpapasalamat ako sa inyo dahil pinalaki niyo ako ng maayos. Pero hindi niyo pa rin matatanggal sa akin yung kagustuhan na makilala yung tatay ko. Tapos ngayon na may chance ako na makilala siya, hindi ko na palalagpasin yun. Wala na ba talagang kwenta lahat ng mga sinasabi ko sa'yo? Ano ba bang dapat kong gawin para tumigil ka na sa kakahanap mo dyan sa tatay mo at sa pakikipag-usap mo sa Carmela na yon? Mahayaan niyo na lang kasi ako. Hindi ko to nakukwento sa inyo. Pero Ma, ilang gabi na akong umiiyak bago matulog kasi sabik na ako sa tatay ko. Anak naman! 20 years old na ako, Ma. At sa loob ng 20 years na yon, hindi nawala sa isip ko kung nasaan si Papa. Iniisip ko rin kung bakit hindi natin siya kasama. Iniisip ko kung iniisip niya rin ba tayo. Iniisip ko kung iniisip niya ba ako bilang anak niya. Kapag nakita ko ba siya, maaalala niya ba ako? Hindi ko makukuha yung mga sagot sa tanong ko kung patuloy niyo akong pipigilan, Ma. Hindi na ba kita mapipigilan, nak? Hayaan niyo na akong gawin to, please. Sige na. Pumapayag na ako. Totoo, Ma? Pumapayag ka na? Oo. Pumapayag na ako. Basta lagi kang magte-text sa akin. At sasabihin mo palagi sa akin yung location mo para alam ko kung nasan ka. Ma, thank you. Thank you po, sobra. Hindi niyo po alam kung gaano niyo po ako napasaya ngayon. I love you, Ma. Maraming salamat. Sobrang saya ko po noong pumayag na rin si Mama na tumira ako pansamantala kina Tita Carmela sa Laguna. Kitang-kita ko po kay Mama na parang napilitan na lamang siya pero alam ko na kailangan ko ring gawin po ito para maramdaman ko ang tunay na pagmamahal ng isang ama. Noong mga panahong yun ay naisip ko na si Tita Carmela ang magiging tulay ko para makita at makilala ko ng lubusan ang papa ko. Lumipas ang ilang linggo at lumuwas na ako mula Masbate papunta ng Laguna. Sobrang kulit rin po ni Mama noong mga panahong yon kasi text siya sa akin. Pero hindi ko naman siya masisisi. Nagwo-worry lamang siya sa akin. 20 years old na ako pero para pa rin akong mama's boy. Siguro ay wala namang masama sa pagiging mama's boy kasi ibig sabihin noon ay mahal na mahal ako ng mama ko. Hindi ko rin makakalimutan yung araw na yon. Pagod na pagod ako tapos ay sobrang init pa. Siguro ay mas naging madali kung may direct contact ako sa papa ko pero wala eh. Si Tita Carmela lamang yung pinaka malapit na kamag-anak ni Papa na makakausap ko. Ang plano ko noong mga panahong yon ay makitira muna kay Tita Carmela hanggang sa makita ko si Papa Dudut. Mukhang natuwa rin po si Tita Carmela noong sinabi ko sa kanya na makakapunta na ako sa kanya sa Laguna.
Binigay niya sa akin ang address niya at hindi ko po makakalimutan yung araw na yon kasi habang hinahanap ko ang bahay ni Tita Carmela ay tawag si Mama sa akin noong mismong araw na yon. Pakiramdam ko na mga panahong yon ay hindi mapalagay si Mama sa ideya na makikita ko na si Tita Carmela. Para bang may malaking red flag siya tungkol dito. Pero naiisip ko na baka ganun lang talaga siya kasi galit na galit siya sa lahat ng may kinalaman sa papa ko. Pero nagpapasalamat na lamang ako kasi sa kabila ng lahat, ramdam na ramdam ko yung pagmamahal at pagmamalasakit ni Mama habang pinapalaki niya ako. Siguro'y may mga pagkakataon talaga na gagawin mo ang lahat para makuha ang kasagutan sa mga katanungan mo. Siguro'y ganon talaga tayo. Bilang mga tao paminsan-minsan ay naghahanap tayo ng mga bagay na wala tayo. At ginagawa talaga natin ang lahat para ma-fulfill ang curiosity natin sa lahat ng bagay, Papa Dudut. Himatay na ata ako sa init dito kakahanap sa bahay ni Tita Carmela. Ay. Hello, Ma? Nak, kamusta ka na? Asan ka na ba ngayon? Nasa Laguna na ho ako. Nandito na po ako sa address na binigay sa akin ni Tita Carmela kaso ang dami pong bahay dito isa-isahin ko pa. Nak, paano kung mag-hotel ka na lang kaya? Hindi mo naman siguro kailangang makituloy sa Carmela na yan para lang makita yung papa mo kung sakasakali, di ba? Ma, gaya nga po ng nakwento ko sa inyo, ang sabi sa akin ni Tita hindi na po nagsiselfone si Papa. At ang huling sabi ni Papa kay Tita Carmela, dito raw po siya sa Laguna tutuloy pag uwi niya ng Pilipinas. Bakit po ba tutol na tutol kayo na kay Tita Carmela ako makituloy? Ay, nako nak. Obviously, magkapatid sila ng papa mo. Sigurado ako may saya din sa utak yung babaeng yan. Ayokong mahawa ka sa kanila. Ay, huwag kasi kayo mag-alala, Ma. Kaya ko na po ang sarili ko. Tsaka isa pa po, huwag naman po kayong judgmental. Hindi naman siguro siya masamang tao dahil lang iniwan tayo ni Papa, di ba? Magkaibang tao naman sila eh. Huwag muna natin siyang husgahan, Ma. Jeff! Ma, si Tita Carmela na ata yun. Tatawagan na lang kita mamaya, ha? Sige nak, mag-iingat ka dyan ha. Bye! Sige, Ma, I love you. Tita, hello po. Jeff! Masaya ako't nagkita na rin tayo sa wakas. Ako rin po, Tita, sobra. Payakap nga. Kumusta ka na? Kumusta ang biyahe mo, ha? Okay naman po pero medyo napagod lang po ako sa biyahe. O halika, pasok ka na sa bahay. Thank you po. O huwag kang mahihiya, ha? Itrato mo ng iyo ang bahay na to. Wow! Ang ganda po pala ng bahay nyo. Maliit lang tong bahay. Papagawan ko pa ng second floor sa susunod na taon. Nabanggit nyo, Tita, na mag-isa lang po kayo dito, di ba? Para na din sa'yo ng papa mo. Siyempre, para at least kung pupunta kayo ng Laguna, may matutuluyan kayo, hindi ba? Kung gusto nyo, pwede nga dito na kayong tumira kasama ko. Ay, thank you po sa offer, Tita. Na-appreciate ko po, sobra. O eto, magtubig ka muna. Thank you po, thank you. Ano ka ba? Thank you ka ng thank you dyan. Sorry, Tita, medyo nahihiya po kasi ako sa inyo eh. Hindi mo kailangang mahiya. Dalawa lang tayo dito. Feel at home lang, okay? Sige po. Ay, nga po pala, Tita. May bagong balita po ba kayo tungkol kay Papa? Well, nung last ko siyang nakausap, sabi niya bumili na raw siya ng plane ticket in advance. Next month na daw yung alis niya at dito raw siya tutuloy sa akin. Pero sa ngayon, sa tingin ko nakapatay yung cellphone niya eh. Pero huwag kang mag-alala. Pwede kang tumira dito sa akin hanggang sa magkita kayo ng papa mo. Malaking tulong na po to sa akin. Maraming salamat po. Naku, wala yun. Basta ikaw. Ay nga pala, bakit naka-leather shoes ka? Wala ka bang rubber shoes? Kung gusto mo, pwedeng-pwede kitang bilhan. Ito po kasi ang uso ngayon, tsaka matibay po to. Kaya lagi ko pong ginagamit. May pera ka ba? Sana wag mong mamasamain tong sasabihin ko, ha? Pero sabihan mo lang ako kung wala ka ng pera, ha? Sige po, Tita.
Huwag po kayong mag-alala sa akin, may dala naman po akong pera. Pero salamat po talaga sa concern nyo. Naku, mabuti na lang talaga at dito ka nakituloy sa akin. Kasi kung hindi, sigurado akong mauubos ang pera mo. Kaya nga po eh. Salamat po talaga, pinatuloy nyo ako dito. Ay nga pala, kumusta naman kayo ng mama mo sa Masbate? May maayos ba kayo na tinutuluyan doon? Opo tita, okay naman po kami. Huwag nyo po kaming alalahanin. Yung mama mo nga pala, nagkita na kami niya ng isang beses noong sila pa ng papa mo. Hindi ba niya naikwento sa'yo? Hindi po eh. Wala po siyang nabanggit. Ay nako, hindi bale. Huwag kang mag-alala kasi pwede na tayong magtsikahan dito sa bahay kahit buong araw pa. O basta, kung may kailangan ka, magsabi ka lang ha? Tuluyan na po akong nakituloy sa bahay ni Tita Carmela, Papa Dudut. Mukhang mabait naman po si Tita Carmela kahit medyo marami siyang tanong. Iniisip ko na lamang na baka talagang concerned siya sa akin. Hindi ko na po minasama yung mga tanong niya tulad ng may pera ka ba at maayos naman kayo ng mama mo kasi ayaw ko namang manghusga agad ng tao. Marami po kaming napag-usapan ni Tita Carmela at kadalasan ang topic namin ay tungkol sa papa ko. Ayon kay Tita, nang maghiwalay sina mama at papa, nagtrabaho daw ang papa ko sa isang hotel sa Amerika bilang bartender at sa Amerika na rin siya nakapangasawa ng ibang babae. Pero ang problema, tutol daw ang pamilya ng babae kay Papa, kaya raw isa yon sa mga dahilan kung bakit siya sobrang na-depress. Ikinuwento pa ni Tita na tiniis daw ni Papa ang buhay sa Amerika para makakuha ng green card. Paliwanag naman ni Tita Carmela, sensitibo raw ang tatay ko at madali siyang malungkot. Kaya siguro sa kalungkutan ng buhay sa Amerika, nag-decide siya na mag-isolate. Pero ipinakita naman ni Tita sa akin ang huling chat nila ni Papa. At nakalagay roon na uuwi si Papa kay Tita Carmela. Yun na lamang po ang naging pag-asa ko. At nagdasal ako na sana balang araw ay magbunga rin ang desisyon kong pumunta sa Laguna. Si Mama naman po kahit tutol siya sa plano ko noong una, kalaunan ay natutunan niyang tanggapin ito. Araw-araw po akong tinatawagan ni Mama at kinukumusta. Laging tanong sa akin ay kung kailan daw ako uuwi sa Masbate at palagi ko pong sinasabi na uuwi ako kapag nakita ko na si Papa. Mabuti na lamang po at may pinsan ako na mapagkakatiwalaan kaya siya muna ang tumutulong kay Mama sa mga gawaing bahay at sa pagpapatakbo ng karinderya, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Aaminin ko po na sobrang nababagot na ako sa bahay ni Tita Carmela ng mga panahong yon. Talaga pong sobrang boring, Papa Dudut. May mga pagkakataon na ako na mismo ang tumatawag at kumukumusta kay Mama kasi wala talaga akong magawa sa bahay na yon. Si Tita Carmela naman ay kadalasan ay nasa kwarto lamang niya nagsi-cellphone o kaya ay nanonood ng TV. Kaya paminsan-minsan ay wala rin akong magawa kasi hindi naman ako mahilig manood ng TV at hindi po ako masyadong mahilig gumamit ng cellphone. Akala ko po ay yun na ang magiging buhay ko hanggang makita ko si Papa. Pero isang araw ay nakatanggap po ako ng kakaibang text message. Yung text po ay galing sa isang lending app at ako daw po ang ginawang reference contact. Ang mas nakakatakot pa, si Tita Carmela raw po ang mismong umutang. Sobra ko nabigla, Papa Dudut, kasi matanda na si Tita Carmela at wala namang kasama sa buhay. At mukhang hindi naman siya maluho dahil konti lang ang gamit niya sa bahay at hindi siya mukhang galante dahil sobrang simple na mga kasuotan niya. Ang totoo nga po paminsan-minsan ay nagbumuka siyang basahan sa damit niyang suot kasi kahit lumang-luma na ay pinagtitiisan pa rin niyang isuot. Ganyan siya kasimple. Kaya't gano'n na lamang po ang pagkabahala ko nang malaman kong umutang siya ng 30,000 pesos at ako po ang ginawa niyang reference contact. At gaya ng sabi ko kanina ay ayaw ko pong manghusga kaagad, kaya nang matanggap ko po ang mensahe ay minabuti ko pong kausapin si Tita Carmela.
Kasi alam nyo po sa panahong ngayon ay sobrang talamak na ang mga scam at madali na lamang magbintang sa isang tao ng kasalanang hindi naman niya ginawa dahil sa sobrang bilis ng pag-usbong ng teknolohiya, Papa Dudut. Tita? Oh, Jeff! Naku tita, pasensya na po sa storbo ah. Kinatok ko na po kayo dito sa kwarto nyo. Naku, walang kaso yon. Ay nga pala, nagluto ako ng itlog at corned beef kanina habang natutulog ka. May itinabi ako dun sa mesa para sa'yo. Kumain ka na lang ha. Salamat po. Pasensya ka na at kung hindi na kita masyadong naaasikaso kasi nalilibang ako sa panunood ng TV eh. Alam mo naman, mag-isa na lang ako sa buhay at eto na rin yung nakasanayan kong libangan. Tita, gusto ko po sana kayong kausapin eh. O bakit? Ayaw mo ba ng itlog at corned beef? Ay, alam ko na. Bibili na lang ako ng lechon. Gusto mo ng lechon? Sabihin mo lang mag-o-order ako. Ay nako, tita, hindi ho. Hindi po yun. O bakit? Tungkol saan ba ito? Tita, kasi may natanggap po ako na message kanina. Ha? Anong message? Galing po sa isang lending app eh. Nakalagay po sa message na nangutang daw po kayo ng 30,000 pesos. Tapos ako po yung nakalagay na reference contact nyo sa loan. Ay sabi ko na nga ba eh. Bakit po? Ano po bang nangyari? Aaminin ko. Sobrang nabagot ako kanina kaya nag-download ako ng kung ano-anong app. Tapos makalipas ng ilang minuto, nag-message yung isa sa mga kaibigan ko. Sabi niya sa akin, ginawa ko raw siyang reference contact kahit hindi naman. Jeff, sa tingin ko nagkaroon ng access yung app na yun sa mga number na nakasave sa contacts ko. Kaya kung ano-ano na lang yung pinagsisisend nila. Sigurado po ba kayo dyan, tita? Ayun ang pakiwari ko. Kasi wala naman akong maisip na paraan kung paano kayo makakatanggap ng text message mula sa app na yun kung hindi nila hinak yung phone ko. Pero tita, nag-register po ba kayo sa app na yun? Baka po may mga nailagay kayong number dun. Yun nga mismo ang problema. Pagkatapos kong i-download yung app, nag-register ako. Pero hindi ako nangutang, promise. Nako, kung ganun po, sa palagay ko oras na para mag-reformat kayo ng phone.